si Aguilos undergoes stop. What a pass to Manawag. Rebound ni Bragais. And finally, But ito, sinagot naman ni Leo Marnahorda. at ayun, si Obrasio ang umatake. Jeff Viernes for three. Kaboom! Bragais. Ah! Silao to Natividad. Corner three. Kaboom! Brace yourself as you're going to witness a world-class basketball entertainment on Picolanos, in which two teams from Miami's Norte, District 1 and District 2 will fight with each other to claim the championship title in Acor, Picopac, Miami's Norte. This is the moment you've all been waiting for, as two undefeated teams clash again one last time in the best of 3 series in our finale, Sanote 2023. Who will become the best of the best? Be sure to hold on to your seats and get ready as you're going to witness your favorite team walk inside the Arnold Sports Center. First in line, the worst nightmare you're going to encounter in your life. A team that are composed of skills and showcases their excellence in the court. Everybody, let's make some noise for Team San Vicente! First in line, we have a player from San Vicente del Norte, wearing jersey number 22, Erwin Petrosa! A former varsity player from Mabini College, wearing jersey number 0, Ryan Magana! A former player from Community Norte State College, wearing jersey number 8, Richard Yanessa! A former varsity at Mabini College, wearing jersey number 19, Bernardino Higase Jr. A former varsity player at Mabini College, wearing jersey number 34, a player from Palanas Community Norte, wearing jersey number 3, Nestor Alamor. A player from Palanas Community Norte, wearing jersey number 26, let's give it up for Raymond Fernandez.
a national freestyle player from San Vicente del Norte, with jersey number 11, Ralph Caballero. A former NCAA and current MVP player from Puerto Pampanga. He is called the Pinoy Step, jersey number 10, Chandler Brigade. A former NCAA, PPA, and current MVP player from Ilocos, and he is called the Bandits Vintage, wearing jersey number 14, Leonardo. Is a best coach in Apamico Cup Alpine and a current coach of NCF Tigers. Let's give it up for Jesus Bobo! Today's championship game is already written in your history books, whereas the greats and the legends are tested, but only one team is the chosen one. Buckle up your seats once again and get ready, as the next team in line is composed of talented warriors, a team that brings fear and no mercy to their opponents. A former Pico League player and also a 3x3 regional Churchill champion from Paracale, wearing jersey number 18, Ismael Manalo. A player from Paracale, Caldote, with jersey number 8, Chiso Escocho. A former squad player from California Norte, wearing jersey number 7, Dan Aguilar. A former international player and also a seasoned MVP from Talisay Pandoque, with jersey number 65, O'Neal Baga. And a former varsity player from UNC Greyhounds from Paracale, wearing jersey number 1, Jamar Alvarez. A international player from Paracale Norte, with jersey number 22, John Namo. A former varsity at Mindanao State University from Hindulugan, Maguindanao, with jersey number 25, Cesar. A varsity player from UNC from Taguig Norte, wearing jersey number 24, Kirby Ayala. And a current NPBL player at Taguig Marlins from Las Piñas, wearing jersey number 74, Jeff Viernes. And also a former PK player from Illinois, Jinho Equilos. And together with their assistant coach, Ivan
Spencer Zola. And their head coach is a former Pico Bomberos NPBL player from Kamani Albay, Coach Alexander Nueva. And may we invite everyone to please all stand up for the singing of the national anthem together with a prayer. Alright, so now we invite the two teams for their ceremonial handshake. Alright, ladies and gentlemen, with the thousands of attendants here at the Arco Sports Center, we are proud to say, let's get ready to rumble!
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitado, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
88 kilos under goal stop. What a pass to Balawag. Rebound ni Bragais. And finally, At ito, sinagot naman ni Leo Mar ng Horda. at ayun, si Obrasio ang umatake. Jeff Viernes for 3. Kaboom! Bragais. Ah! Silaw po ng Bilian. Corner 3. Kaboom! Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marhay na banggi mga kasarog na Bicolano. Ito po ang inyong paborito, ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup Camarines Norte. Siyempre, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Nako, talagang napaka-overwhelming. At nako, hindi natin in-expect na ganito magiging kalaki at kasikat nitong Ako Bicol Cup. We've made history and still making history dahil sa patuloy po tayo na pinapalaki at pinapaganda itong ligang ito. Magmula sa Albay, Camarines Sur, at ngayon nga, nandito tayo para sa finals sa Camarines Norte. At itong mga leg na ito ay talagang iba't iba din yung kwento. Ano, partner, kung mapapansin mo, ngayong gabi, punong-puno na tayo dito sa ating venue sa Agro Sports Central. Dito po mismo sa bayan ng Daet, sa Provincial Capitol Grounds para sa ating inaabangang Game 1 ng ating finale sa Norte Championship Game between Team San Vicente kontra naman sa Team Paracale. Pero bago ang lahat, siyempre, pakilala po muna tayo. Ako po si Alex Madronio o mas kilala sa pangalang Kapa Morgan dahil yan po ang aking naging pangalan sa ere. Opo, naging FM disc jockey po ako sa loob ng 22 years. At siyempre, hindi ko ito kakayanin ng mag-isa. Kaya't kasama ko ngayon dito sa aking tabi ang isang bank employee and at the same time isang public servant. Walang iba kundi ang poging-pogi na si Mr. John Bachiller. Yes, partner. Magandang gabi sa inyo lahat and magandang gabi mga kasurog. After weeks, months of preparation since day 1, nandito na tayo sa pinaabangan nating Game 1 ng ating Best of 3 series dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Partner, grabe yung reception ng tao dito sa atin, dito sa Agro Sports Central. Siyempre naman partner, kung gaano kalakas ang dalawang kupunang ito dahil partner, itong two teams na ito ay wala pang talo dito sa ating liga partner. Kumbaga, ganun sila kadominante and yun na nga, dahil sila ang top 2 na malakas dito sa ating liga kaya sila ay magtatapat sa ating Best of 3 Championship Series partner. Opo. And siyempre, San Vicente, leading the charge for them is Coach Momo. And yun naman partner, and pagdating naman dito sa Paracale Gold Town ay talagang pinangungunahan din ni Coach Alexander Nueva. And championship level ang pinapakita ng dalawang kupunan na ito. And it's unpredictable who will win this Game 1. And siyempre, yung ating mga teams ay mayroong mga superstars or big names ika nga dito sa ating liga. Para sa San Vicente side, meron tayong si Nahorda and si Jenmar Bragais. And pagdating naman dito sa Paracale Gold Town ay meron tayong Natividad and Jeff Viernes.
So, pakaabangan natin, partner, kung sino ang magwawagi or makakakuha ng unang laro sa ating best of 3 series, partner. Pero syempre, partner, di natin alam. Bilog ang bola. Tama. So, di natin alam kung sino mananalo game 1 and bago tayo dumako sa ating laro, puntahan muna natin ang third member of the panel. Kumbaga, ang kasama nating nagagandahang courtside reporters. Magandang gabi, courtside reporters. Take it away. Yes. Maraming salamat sa ating nagwawapuhang mga commentators. Good evening, mga kasurog. We are going to be your courtside correspondents for tonight's most anticipated final game of Ako Bicol Cup Camarines Norte. I am Barbie Floriano and together with me is Miss Jessamine Navales at live na live nga po tayong napapanood dito sa Agro Sports Center. Dito lang sa Daet, probinsya ng Camarines Norte. At para naman sa mga malalayo, don't worry because we got you because we are live at our social media platforms at Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol YouTube channel. Please do also follow our TikTok account at Ako Bicol Cup para sa mga kaabang-abang na game highlights. Dito lang sa the search of Camarines Norte's most finest basketball team. Alright, Jessa, we will be back again for more updates. But now, back to you, Kapa Morgan and Coach John. Ayan, maraming salamat, Miss Barbie Floriano and Miss Jessamine Navales. Now, partner, tunghayan naman natin ang ating game story ngayong gabi. The North's finest. Ayan, as two undefeated teams from Districts 1 and 2 ang magtatapat sa Best of 3 series. They are called the best of the best for a reason. Alright, Team Paracale having a strong offense on the outside and inside shooting, while Team San Vicente also show dominance in the inside. Kung ano man ang maging resulta ng Game 1 ay tiyak na bibigyan tayo ng napakaganda at napaka-exciting na laro. Kaya buckle your seats up dahil ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte. Partner? Yes, tama ka dyan, partner. Talagang what a good game story, partner. And syempre, bago tayo dumako, partner, sa tingin mo, partner, ano ang magiging advantage ng isang winning team sa gabing ito in order for them to snatch the first victory sa ating best of 3 championship game ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte? Well, both teams, partner, ay wouldn't go this far kung hindi talaga sila magagaling. They were both undefeated in the elimination rounds and pati na rin po sa semis, wala silang mga talo. Kaya talagang mahirap din na ma-determine kung sino ang makakasungkit ng unang panalo dito sa ating finale sa Camarines Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series. Pero para masagot yung katanungan mo kung ano yung posibleng maging factor ng pagkapanalo ng isang team dito sa ating Game 1, ay sa tingin ko yung complete preparation. Kung hindi man kumpleto yung preparation nila, at least sino ba sa dalawang teams na ito ang mas handa? Sino ang team na buong napag-aralan ng kanilang kalaban? Sabi nga kung gusto mong talunin ng kalaban, dapat mas kilalanin mo muna sila ng husto. Dapat identify nila ang mga strengths and weaknesses nito para ma-counter nila ang lakas ng opposing team. And at the same time, matake nila yung advantages dahil sa mga kahinaan nito. Sa Paracale, paano nila kukontrolin ang isang napakagandang isolation play nitong si Leo Marnahorda? And para naman sa kupunan ng San Vicente, paano nila pipigilin ang husay nitong si Jeff Biernes sa pag-orchestrate ng mga plays at mga tira sa tres? At sino ang team na better coached sa laban na ito ang sa tingin ko ay makakauna dito sa ating serye? It is expected to have that we will have a chess match between Coach Inesio Walto Jr. o mas kilala sa pangalang Coach Momo, is a highly decorated basketball coach dito sa atin. Naging best coach siya sa ating Albay Leg and currently coaching one of the most prestigious schools dito sa Bicolandia. At syempre pa, hindi rin natin pwedeng tawaran ang itong experience itong si Coach Alexander Nueva, who's been into so much battles both in the amateur and professional level as a player and now as a coach. At heto may tulong pa yan galing mismo sa kanilang star player na si Jeff Biernes, who's also now coaching several teams both locally and abroad. So, sino nga ba sa dalawang kupunan na ito ang makakapag-deliver ng mas tama according sa kanilang mga napagplanuhan? Well, let's let this game decide, partner. Yes, tama ka dyan. What a good observation, partner. Ika nga talaga kung sino ang mananalo dito sa ating Game 1. Yan talaga
magdodomina for sure. And partner, bago tayo dumako sa ating laro, puntahan naman natin ang ating Big 3 stats partner on the side of San Vicente. And kapanayamin muna natin. Yun na nga, Big 3 stats ng ating San Vicente team, headed by Leo Nahorda, Jenmar Bragais, and Christopher Afrasio. Partner, yung kanilang points during the semifinals or ating Final Four, si Leo Nahorda scored 33 whopping points, partner. Kumbaga, 33 points is a no-joke, partner. Alam naman natin, he is a veteran of so many wars. Pero alam kasi ni Leo Nahorda kung when big games is coming, kaya talagang binuhos niya. And syempre, yung supporting cast niya, ang isang Jenmar Bargais who scored 30 points. And syempre, partner, coming off the bench, this very underrated player na si Christopher Afrasio with 13 points. And yun ang partner on the San Vicente side. And partner, bago natin puntahan ang ating susunod na team, puntahan natin ang ating courtside reporter na si Miss Barbie para kapanayamin ang kasurog best player natin and yung coach ng San Vicente. Barbie, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi muli mga kasurog. This is Barbie and I am back. But this time, may kasama ako mula sa bench ng Team San Vicente. We have here Coach Momo, their head coach, and of course, the court general na si Jenmar Bragais. Magandang gabi po sa inyo. So I'm gonna start first with Coach Momo. So Coach, paano po ba nag-prepare ang inyong team for the finals? Well, honestly, nag-ano lang kami, 2 days rest kasi iniisip namin yung wear and tear ng muscle ng players kasi hindi madali yung pinagdaanan namin sa semifinals. But then again, yung last practice namin, we see to it na na-address namin yung mga dapat namin itama doon sa depensa, which is lumabas nga yun doon sa semis. And hopefully, ma-sustain namin yun at magtuloy-tuloy yung giles ng depensa namin para naman sa ganun, makayanan namin yung laban at maitawid namin ito sa bandang dulo. Alright, dito naman tayo sa ating kasurog player. Hello sa'yo, Jenmar. What are we going to expect from you since isa ka sa mga key player ng inyong team? Gagawin namin lahat ng makakaya namin. Hindi lang ako. Alam ko, mahirap kalaban yung isang Jeff Biernes kasi matagal ko rin kakampihan eh. Sobrang mahirap kalaban talaga pero bibigay ko yung 101% ko para ma-stop sila at makuha namin yung game na to. Ayan, thank you po sa inyo and good luck on your game. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie and Coach Momo and Jenmar Bragais. Maraming salamat. And dumako naman tayo, partner, dito sa side ng Paracale para sa ating Big 3. Pinangungunahan ni Jeff Biernes, Kirby Oriola, Ismael Malawag. And partner, we know Jeff Biernes is Jeff Biernes. Ika nga mahirap kalaban ng isang Jeff Biernes because aram naman natin, he's a walking bucket, partner. Kumbaga, anytime he can erupt and score in a bunch. Kaya talagang pakaabangan mo ang isang Jeff Biernes. And on this, si Kirby Oriola, partner, tinawag ko siyang is a do-it-all guy pagdating dito sa Paracale side dahil he can play both offense and especially yung defense talaga. Dito ako pinahanga ng isang Kirby Oriola, partner. And syempre, itong batang-batang is Ismael Manawag, who is a 50% field goal pagdating dito sa 2 points and he averages 12 points, partner. This is no joke. Kaya ayan ang Big 3 stats, partner. So, pakaabangan natin itong tatlong players na ito on the side of Paracale. And partner, meron pa tayong interview or kapanayam kasama ng ating courtside reporter na si Miss Jessa. On the side of Paracale naman, kasama ang ating big time scorer na si Jeff Biernes and si Alex Nueva. Jessa, take it away. Well, thank you, Coach John and Kapa Morgan. So I am with the head coach of Team Paracale, Coach Alexander Nueva, and their Kasoroga player of the game, the assassin, Jeff Biernes. That's way too far for Team Paracale na makatungtong dito sa finals, dito sa inaugural season of Ako Bicol Cup Camarines Norte. So first of all, good evening to both of you, Coach. So unang-una po, Coach, may I ask you po, can you share with us po your preparations knowing for a fact na undefeated nga ang inyong team? Good evening, Tol. Siguro, in-scouted namin yung kalaban namin, pinag-aralan namin kung sino yung mga scorer. Tapos, yun lang, kailangan namin ma-stop yung dalawang imports nila. Pati na rin yung local, yun lang. At ma-less namin yung turnover at makapokus kami sa aming game plan. Ayan, at aabangan namin yan, Coach. And how about you, Jeff? You never fail
to amaze your fans. Ano kaya ang ipapakita ng nag-iisang Jeff Bernes for this most anticipated finals? Of course, lang naman ako. Just keep grinding lang din. Every game is a new different game sa akin. And of course, kailangan kong maging leader talaga dito sa team namin. So I can able to run our offense and even our defense. So siguro naman, di ko na kailangan patunayan yung sarili. Ang gusto ko lang naman gawin dito is at least i-lead yung team to victory. And we all know that the San Vicente team is undefeated also. They are well-organized team and they have a good two guest players also with Kuya Leo and Jenmar, which is naging kakampi ko na rin sa maraming liga. So kilala ko na sila. And for sure, they're gonna give their best and they're gonna give their 100%. And of course, expect natin ng magiging magandang laban and hopefully and mabigyan natin ng mga magagandang mapapanood tong mga taga Camarines Norte through Ako Bicol Cup. Thank you. Yan, I agree to that. And all you have to do is to enjoy and to give your best. Ayan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Kapa Morgan and Coach John. Yes, maraming salamat, Miss Jessa and Team Paracale. Yun na nga, partner. Ito na, pakaabangan natin itong labanang Jeff Bernes versus Jenmar Bragais. And maraming salamat sa dalawang kupunan, sa Paracale at San Vicente. Partner, bago tayo dumako sa ating laro, puntahan muna natin ang naging kanilang team stats sa ating nakaraang semifinals, partner. Yung Team San Vicente, average 43% sa kanilang 2-point field goals. And partner, this 3-point average sila, whopping 58%, partner. Napakataas ng averages nila. And syempre, what impresses me the most is yung rebounds nila talaga. Di San Vicente is talagang lording it over pagdating sa rebound. And 7 steals ang kanilang average. On the Paracale side naman, 64% sa 2-point average sila and medyo 39% lang pagdating sa 3 points. Ito yung partner, sabi ko mataas na yung San Vicente pero talagang 30 points, 30 yung average sila pagdating sa rebound. Ito partner na nakakagulat, 15 steals ang average ng Paracale. Grabe. So partner, what more can you ask? These two teams talagang very equal ang kanilang averages. So tingnan natin partner kung ano talaga ang maihain nila sa ating Game 1 ng Best of 3 Finals dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Norte. So maraming salamat, partner John Bancilier. And I think naibigay na natin sa ating mga kasurog ang lahat ng mga detalye na kailangan nilang malaman dito sa puting game. Huwag na nating masyado pang patagalin, partner. Okay, ibigay na natin ang floor sa ating arena announcer. Walang iba kundi ang may boses na napaka-giting. Walang iba kundi si Mr. JV Salvidar. JV, ikaw na! Number 813 of our Bicol Cup, Camarines Norte. Brought to you by Focus Spot, Santo Ako Bicol Providence. Ang nakapag sa lupa. We welcome everyone inside the Sports Center. Our inside Golden Championship Game, Best of 3 Series between Team San Vicente versus Team jersey number 36 for Park, Wina Morales. Joining jersey number 24, Street Park, Christopher Opacho. Joining jersey number 50 for Park, Saborino Marina. Joining jersey number 10 for Park, jersey number 14, center, Leonardo Horda. That was for Team San Vicente. The surge finishes of the Chino. Now for the Sutters of Team Paracale. Running jersey number 74 for Champion Pass. Running jersey number 7, Street Park. Wearing jersey number 34, Slow Park, Kirby Oriola. Wearing jersey number 8, Paul
Racing number 0 center, J.R. Billions. And coach will be Mr. Alexander Reyna. And for the officials for this championship, okay. Gucci, Hockey's Wrestling, International Referee, NCAA, UAP Referee, Upper Bar, and Upper All, National Referee, NCAA, UAP Referee, and Upper Blue, and Upper All, National Referee. The sixth from Abu Bikuka, Camarines Norte, And yes, nagbabalik po kami dito ni Wadi John Batchelier para sa Game 1 ng ating finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series. Yes, partner, magandang gabi sa'yo. What a good size crowd, partner. And open up the scoring is Air Malinaw. Yeah! And, talagang ginagawa nila yan yes, mula pa sa elimination hanggang sa semis. And right now, unang tira mula kay Malinaw. Yes, and si Mornales is rushing. Mornales attacks. Kicks it out to Malinaw again and scores for 2! 2 consecutive shots mula dito kay Malinaw sa pag-start natin dito sa ating unang quarter. Wala pang isang minuto ang nakukonsumo natin. And what a lampas sana ni Jeff Biernes, pero Igilos has a 3 defenders sa ilalim, partner. Oo, grabe. Talagang siguro pinaghandaan itong Jaymo Igilos nitong mga taga San Vicente. Ayan na. Biernes attacks, gives the ball to Orihola. Nagkabanggaan doon sina Nahorda at Huwages. si Bornales. What a shot, partner! What a shot there! May magic pa, partner! Euro step on the part of Orihola, partner. This guy amazes me, partner. Sabi ko during the pregame talaga. This is a do-it-all guy. Pagdating dito sa Paracali side, he can score, he can defend. What more can you ask sa isang Orihola, partner? Iba yung spark niya dito sa semis at saka dito sa finals. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Bornales, attacks with the fake. Labs pero nakuha ni Jeff Biernes ang bola. Sinusubukan sana nila yung play na yon, na love pass to Malinaw, pero hindi nag-succeed during that time. A bad pass on Jeff Biernes. Medyo napalakas yung pasa. And a turnover para si Team Paracali. Alright, 4-2 po tayo. San Vicente leading 8:23 dito po sa ating relo. At may pushing foul doon. It's an offensive foul na itinawag sa ating rep. Yun na nga, partner, natawagan ng offensive foul itong si Mornales, and medyo binenta ni Dan Natividad at lead the referee to call a violation. Yan na si Biernes, gives the ball to the pass was intended sana kay Natividad, pero nandun si Jenmar Bragais to deflect the pass. Talagang inaasahan din naman natin yan kay Jenmar na Bragais, yung kanyang hustle na ganyan. Sana na magtuloy-tuloy hanggang sa matapos ang larong ito. Yes, ayan na si Igilos, gives the ball to Natividad. The shot clock is at 10. Natividad flies and scores for 2. Grabe, partner. Di pa nakakaano, pero ina-anticipate ko na makakascore na. Oo. Itong si Natividad. So tabla po tayo. Ayan na si Nahorda. Almost 2 minutes gone by. Medyo case of nagigigil si Escocio, partner, to defend the high-scoring forward na si Leo Nahorda. Yan sa tingin ko ang isa sa mga pipigilin dapat nila, yung isolation, one-on-one plays nitong si Nahorda. Diyan siya nag-excel noong semis natin. Talagang hindi siya napigilan noon ni Silvares ng Jose Panganiban. And ito naman si Wawi si Escocio naman has a tall order. And Bragais. And there you go. Bomb. Mukhang madadagdagan yung kumpiyansa ni Bragais doon because of that 3-point shot. Ayan na si Bragais behind the back dribble. Attacking. Bragais loses the ball. Natividad passes to Biernes. Biernes waits for Malinaw and scores for 2. Grabe, partner. Umpisa pa lang talagang bakbakan na. The score is 7-6 in favor of San Vicente. At magaganda yung tira na binibitawan ng dalawang kupunan, partner. Yes, tama yan na si Mornales. Gives the ball kay Nahorda at the post against Escocio rather. Nahorda misses the shot. Nakuha ni Mornales. Gives the ball to Ofracio. Piso, partner, for you, for Ofracio. Yan ang maganda dito sa San Vicente kasi kung ma-check itong si Nahorda, the locals will contribute for sure. What a defense by Leo Nahorda, standing his ground against Orihola, and yun na nga, partner. And
Listen to the crowd roar, partner. Grabe. This is just the game 1, partner. Oo, game 1 ng ating the finale dito sa Camp Norte. And grabe, partner. This is a tall order pagdating dito kay Orijola, guarding a scoring guard na si Jenmar Baragais. Nakaapak sa linya, pero yun ang sinasabi, maganda, kumbaga, hindi mahirap ang ginagawa ni Orijola right now. Oo, and ganoon naman talaga aasahan natin ito kay dito kay Jenmar Baragais to be really explosive and aggressive dito pa lang sa umpisa ng ating ball game. Yan ang sinatibilad. Sayang. A turnover. Malinaw is in a rush. Foot race against 2. Malinaw attacks. Gives the ball to Bornales. Short jumper. No good. Natapik. Nakuha ni Escosio. Tapos yung tira ni Bornales doon. Akala ko Malinaw will challenge the 6'6" Jaymo Igilos. And what an experience for your partner. Jeff Biernes fishing a foul doon, and medyo I guess nasakta ng ating player si Jeff Biernes. Pero I think he's good now, and he's about to take 2 free throws. Is fishing a foul. Kumbaga, once narinig niya yung pito, talagang binato na lang yung bola, and now he's in the free throw line, right, partner? Yun ang maganda dito kay Jeff Biernes dahil napakatalino. Grabe yung basketball IQ niya mamang ito. And partner, kanina partner ba, nung binabanggit mo yung mga players kanina, I've noticed pala na it's a deja vu. Kasi partner, si Alex Nueva, as is a former player ni Coach Momo doon sa Bicol Volcanoes, partner. During his playing days. So talagang ngayon yung mentor niya, kalaban niya na as a coach. So what a wonderful experience pagdating dito sa mga coaching ng mga batang coach. Ganun naman talaga sa basketball. Minsan kakampi mo, minsan naman kalaban. And minsan coach mo, minsan naman kalaban mo din sa laro. And miss by Malinaw. Jeff Biernes is rushing against 2. Biernes split the defense against Baragais. Gives the ball to Orijola. Corner tray. No good. Nakakuha ni Malinaw ang bola. Tapos yun. Outlet si Baragais. Baragais flies using the left hand and scores for 2. At ayan, he was challenged by Jeff Biernes in mid-air, pero di hamak na talagang mas malakas itong si Jenmar Baragais during that play. Kita mo yun, partner. Inilipat pa sa kaliwa, partner. Grabe naman yan. Baka replay ng ating poging director yan para makita ng ating crowd. Ayan ang partner. Let's take a look. Here we go. Oh, hanging in mid-air is Jenmar Baragais in completing the 3-point play. Anyway, that's the first personal foul for Jeff Biernes on the Paracali side. Yes, era si Natividad. Attacks, Natividad. Squeezes in, scores for 2. Grabe. Grabe yung kumpiyansa nitong Natividad. Grabe, partner. Ayan na. Stolen by Natividad. Natividad for 3. Look at that! Look at that! That's the confidence! Back-to-back baskets on the part of Dan Natividad. That's how confident this Natividad is. Nakita ko na yan, partner, doon pa sa semis. Talagang iba yung ipinakita ni Natividad doon. And sabi mo nga sa akin, bakit naman hindi? Dahil sa pro player. Yes, tama ka dyan, partner. And the partner, I've noticed na nagbabantay na sa ilalim. Meron si Disquitado sa ilalim using the glass. Misses the shot. By the way, lamang na po ang Paracali ng 1 puntos. 13-12. Natividad. He was fouled by Malinaw. And yun na nga, partner. This 2 scoring guards ng Paracali is talaga mahirap depensahan pagdating on the side. Kaya tall order to pagdating kay Ofracio. And si Malinaw na ang nagdedepensa kay Jeff Biernes, partner. Tingnan mo yung value kasi ng isang Jeff Biernes. Tama. And right now it's Natividad. Natividad kicks it out to Orijola. Attacking the baseline. Flies using the glass. Misses the shot. Baragais is rushing. Orijola again. What a teardrop for Jeff Biernes for 2. Extra passes from Orijola. And that's Manaog. Yes, yun na, partner. Napatawag ng early timeout si Coach Momo. I guess to adjust things kasi as early as 5 minutes, ayaw niya talaga. Ito nga ayaw na natin. Yung maiwanan ka kaagad ng kalaban mo. So, alam natin yung adjustments dito sa
side ni Coach Momo talagang mabilis lang yan. Oo, and they started out strong, really strong sa start ng ating first quarter. Pero sa ngayon, nakakalamang na po ng tatlo itong mga nakadilaw na Team Paracale. Yes, napansin ko din kanina na talagang wala ring takot itong si Kirby Oriola na atakihin itong si mas matangkad na si Leomar Nahorda. It is because alam niya siguro na itong si Leomar Nahorda, when it comes to defense, medyo tagilid siya ng konti at prone sa foul. Kaya yun ang siguro ang nakita at alam nitong si Kirby Oriola. So we will see kung magkukontinue yung ganong atake niya in the paint. While Leomar Nahorda is there inside the defending zone. Tama ka dyan, partner. Meron tayong substitution. Pinasok na pala, partner, si number 18 para sa Paracale side na si Ismael Manawag. Meron pressure defense na ina-apply ang Paracale. Yan na si Bragais. Natawagan ng foul. Meron foul. So yung tinang yun ni Bragais po will not count. And partner, kita mo naman, partner, ang ating venue. Hindi mahulog ang karayom. Tama. Since day one, partner, napansin ko talaga yung reception ng crowd dito sa Cam Norte is kakaiba. And talagang they love basketball here. Kaya maraming salamat sa inyo from the bottom of our hearts. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming liga. In the meantime, si John Nabo po ng Paracale ipinasok para kay Kirby Oriola. Napakagandang play na naman yun! And partner, grabe talaga to si Air Malinaw. Pagdating dito, talagang taas tumalon, partner. Bigyan mo siya ng bola sa tapat ng paint at bahala na siya. What a pass! May natibidad. Good play. To the veteran, Jaymo Igilos, partner. Jaymo Igilos is silent assassin sa pagdating dito sa ating laro, partner. Even though he's not contributed well pagdating sa scoring, yung mga intangibles, partner, yung depensa and yung rebounds, nakukuha niya. At saka yung dominance niya talaga sa paint, talagang grabe. Malinaw again, has 8 points right now, partner. Grabe, he's been leading the San Vicente team so far. Ayan na si Viernes against the Horda for Trey. In and out, rebound ni Malinaw. Gives the ball to Disquitado. Bad pass pero na-recover ni Ofracio ang bola. Gives the ball to Bragais. Hesitates. Bragais loses the ball. Yan ang problema doon. Hindi na nakita ni Jenmar Bragais na nandun sa malapit sa kanya. Open na open si Leomar Nahorda. And yun na nga, partner. Grabe talaga itong si Air Malinaw right now. Both offense and defense, especially rebounding, he is lording it over dito sa larong ito. I think wala namang problema sa pagiging very aggressive nitong si Jenmar Bragais going or attacking the basket. But kailangan niya na makita muna kung saan nakapwesto yung mga kakampi niya para sa open shot. Kagaya nung last play na yon dun sa kanila kung saan nakita ko na parang disappointed masyado doon si Leomar Nahorda. Because of that play na idiniretso niya at nagkaroon ng turnover. Yes, kumbaga sabi niya, nauna na siya. So talagang walang depensa. So tingnan natin kung anong magiging adjustments ng bawat kupunan sa larong ito. And the score is 18-17. A 1-point lead on the San Vicente side. Ayan na si Nabo. Almost a steal there for Malinaw, pero mapupunta pa rin ang bola sa mga taga Paracale. And again, itong ligang ito ay wala kung hindi dahil sa ating butihing boss na si Congressman Saldico at Bicol Party List. Maraming salamat for bringing this kind of league dito sa ating sa Camarines Norte. Nakapuntos doon, partner, si Jaymo Igilos. And yun na nga, partner, the piso-piso shot again by Ofracio. It's very effective. Ayan na si Natividad. Attacks. And nakakuha ng foul. Grabe, partner, ang aggressiveness itong Natividad. After naskuran siya, talagang inatake niya kaagad si Ofracio. And he was fouled. And meron tayong report galing sa ating napakagandang courtside reporter na si Miss Barbie. Barbie, take it away. Ayan, maraming salamat Coach John and Kapa Morgan. We are currently witnessing a neck-to-neck battle between these two
equally matched team. Unang quarter pa lang, pinakitaan na tayo ng Team San Vicente ng isang napakagandang ball rotation at connection inside the court ng kanilang players. It is very evident na talagang ang pinag-aralan nila ang team tendency ng kabilang koponan. Pero according nga to their team, there is nothing more important than studying their team's own weaknesses and strengths. Yun na muna ang latest mula sa side ng San Vicente. Back to the paddle. Maraming salamat, Miss Barbie. And yun na nga. So, the last action during the report of Barbie Floriano, nakita natin yung aggressiveness nitong si Natividad and making a shot using his left hand and with the board. Talagang grabe. Yes, partner. While attacking the basket, na-foul itong si Manawag. And he is now in the free throw line, partner. What a high-scoring first quarter, partner. Oo. Wala pa dyan yung dito sa San Vicente side, wala pa yung contribution nitong si Leo Marnahorda. Talagang nagagwardyahan ngayon. Yun ang kagandahan pagka inaral mo talaga ang iyong kalaban. And so far nakikita natin yon sa koponan ng Paracale kung saan talagang pinipinila itong si Leo Marnahorda. Yes, tama ka dyan. Well defended talaga after scoring 33 points during the last outing or nung semifinals. This guy is being defended right now. Ayan na si Nahorda, one-on-one against Jaymo Igilos. Nahorda attacks, Nahorda squeeze in. Yun na nga, partner. So makikita natin dito kung gaano ka-compose itong si Leo Marnahorda, gaano siya kapasensyoso when it comes to the intense defense na ipinaparamdam sa kanya ngayon ng kanilang katunggali. Yes, talagang you have to be patient pagdating dito kasi talagang he's a markman. Kaya alam naman natin na talagang kahit pa paano, kayang gawan paraan ni Leo. And makes his first bucket itong si Leo Nahorda. Mula sa free throw line. And now the score is 21-22. In favor of Paracale with 2 minutes and 52 seconds remaining sa ating laro. Gaya ng inaasahan, partner, na talagang this game will be really, really close. At ayan, tabla po tayo. 22 all at 2 minutes and 51 seconds remaining. Ayan na si Natividad. Humihingi ng pick kay Manawag. Natividad gives the ball to Jeff. Open for 3. No good. Nabo flies high. Ayan si Manawag. Nakuha ni Nabo ang bola. Kumikada ng 3. No good. And ang bola tumama sa ating backboard and ang bola mapupunta sa San Vicente side. I think that was a forced shot on the part of John Nabo. Yes, tama. With partner, medyo nagmadali dahil naman na-reset naman ang kanila shot clock. So, no reason para madiliin yun. Ayan na si Nahorda. Short jumper. No good. Viernes attacks. He's still trying to find his rhythm dito sa larong ito. And medyo napalakas ang pasa ni Manawag. And turnover on the side of Paracale. So Jaymo Igilos is doing really good in the defensive end for Leo Marnahorda na talagang napipigilan niya na tumikada ng mga usually na ipapasok niyang mga tira. Yes, ayan na si Malinaw. What a pass to Disquitado. Short jumper for 2. Sabi mo nga, you love this guy. Yes, partner talaga. Napakasimple ng galawan. He waits for his teammates na pasahan siya. Natividad with a crossover. What a pass to Jeff Viernes. And medyo struggling. Nabo flying high. But this is the shot. Everything but the shot. Lab pass to Igilos sa ilalim. Igilos, he was called for steps, partner. Too much fake and too much steps. Ganun ang presence ng isang Leo Nahorda. Even though he is not defending well that much, pero talagang tinayuan lang niya at nakapag-force ng turnover dito kay Jaymo Igilos. Tama. Okay, we are now under 1 minute sa ating first quarter. Nahorda, one-on-one against Igilos. Nahorda, step back, gives the ball to Disquitado. To Ofracio. No good. Nakuha ni Ofracio ang bola. Binigay kay Disquitado sa ilalim. Wala. Nakuha ni Manawag. Manawag. Natapikan. Oo, grabe yung agawan doon. Pero tumama sa binti nitong si Malinaw, kaya mapupunta ang bola sa mga taga Paracale. Very frustrated to si Jeff Viernes kasi he is asking for the ball and hindi siya nakita ni Manawag, and during the time talagang linapitan niya at pinagalitan niya na, boy, give me the ball, this is my time. So yun na nga, partner, tingnan natin kung ano magiging adjustments ni Jeff pagdating dito sa nakaraang timeout. Partner, maraming nagpapashoutout sa atin. Di ko kayo maiisa-isa dahil
sa sobrang intensang laro, nakakalimutan ko kayong batiin. And maya-maya po, bibigyan namin kayo ng time. And syempre, pag manood kayo ng live sa amin sa Facebook, meron tayong live doon. And Representative Saldico page, Ako Bicol Online TV, meron tayong YouTube channel, paki-live, subscribe, and share na lang. And meron tayong TikTok, abang kayo doon ng mga highlights. And syempre, manood kayo ng... Yun, meron din naman tayong mga VIPs na nasa venue ngayon. Muriel Pandi and Artemio Cerdon, mga board members of Cam Norte. And ganoon din si Michael Aling, SK Provincial Federation President ng Camarines Norte. Maraming salamat po mga sir for gracing the occasion. And maraming salamat din po sa panonood, SK Chairman Louis Darag. Maraming salamat po. And syempre, batiin ko aking mga kaibigan, mga brothers from Albay Basketball Community. Hoy, manood kayo. And sa kapatid ko all the way from Singapore, nanonood daw siya. And we are back sa ating laro. Jeff Biernes inbounding the ball. Looking for his teammates. Nahihirapan. Ayun na, natapik ang bola. Didiskitado. Bragais gives the ball to Malinaw and flies again. Nice recognition on the part of Bragais na nakita niyang nauuna na doon si Malinaw. Yun partner ang gustong mangyari ni Jeff Biernes, to share the ball. But sabi ni Dana Natividad, Natividad again for 3, gives the ball to Biernes, fakes. He was stripped and natapik ni Jenmar Bragais. So it will still be Paracales ball. And ang bola nasa Paracales side. Partner sa ating mga late juniors, Paracales side is donning the yellow jerseys and yung dark blue is mga taga San Vicente. Biernes again, no good. He's still struggling pagdating and what a high-flying guard this Sufracio partner. Talagang bad pass. Still struggling itong si Jeff Biernes sa 3-point country. As of my count, 0 out of 4 na siya. Pero we expect na he will shoot and he will shoot until he find his rhythm. Yes, we know naman talaga Jeff Biernes. Talagang he can shoot the lights out. Kaya pakaabangan natin. For sure, mag-a-adjust yan. Yan na si Malinaw again sa ilalim. Powering his way. And Malinaw has 12 points, partner. This is just the first quarter, partner. What a nice find for Jenmar Bragais. Meron siyang option kay Nahorda sa top of the key pero mas pinili niyang ipasa kay Malinaw ang bola. Ayan na si Igilos, ginugulo ni Malinaw. Grabe talaga to. Malinaw always amazes me with his flying axe sa ilalim, partner. Talagang pag tumalon tong player na to, talagang yung mga tao naghihiyawan dahil alam nila may highlight na mangyayari. Oo, pagka nakuha niya na yung bola sa taas in mid-air, talagang bahala na siya doon. Pero talking about the guy, pinalitan muna itong si Malinaw nitong numero 3 ng Paracali na walang iba kundi si sino yung number 3? Si Nestor Aragon, partner. Aragon, who is a crowd favorite, partner. Nakita ko ang kanyang mga kaibigan. Meron patarpulin dito. Maraming mga fans itong si si Nestor Aragon. And Igilos misses the first shot. And tingnan natin. So nakakalamang na partner ng 6 itong mga taga San Vicente. Yes, sa pagtatapos ng ating unang yugto dito sa ating Game 1. Ang tinaguriang finale sa Camarines Norte de Ako Bicol Cup Championship Series. Yes. Missing both free throws is Jemo Igilos. Ayan na si Ofracio against Jeff Biernes. Binigay kay Nahorda to Aragon. Short jumper. Tumikada ka agad. Match with the light of the fans na may patarpulin dito kasi Nestor Aragon with the score. And the shot clock is off. Jeff Biernes with the ball. Lucas the clock. Biernes, step back jumper. No good. And that ends our first quarter with the score of 30-22. What a high-scoring first quarter, partner. Both on the Paracali side, Jeff Biernes struggles when it comes to scoring. And ganun din naman sa opposite side, it's Leomar Nahorda na hirap din na makakuha ng kanyang rhythm at makakuha yung mga pwesto na kung saan nakakascore siya ng madalian. Yes, partner. As you take a look some highlights, partner, talagang si Jeff Natividad talagang anchoring the scoring pagdating dito sa Paracali dahil nga si Jeff Biernes is still struggling kaya talagang abangan natin. And I would like to
give a shout out. Nanonood, idol niya si Jeff Biernes daw, si Justice Saiso, and si Precious Love Dicomedes talaga, who is watching the game. Magandang gabi po. Magandang gabi rin kay Mr. Joven Naag na alam kong nanonood ngayon. Sabi ko i-remind mo ako pero hindi ka nagre-remind. Pero I'm sure na nanonood ka, Mr. Joven Naag. Diyan sa saan na nga ito nakatira ngayon si basta dyan sa Albay, somewhere in Albay district. And also, yung mga kasama natin dito sa panel, of course, hindi natin kakalimutan si Sir Jello. Ayan, Sir Angelo Espinosilia, na alam kong nanonood din ngayon. Sir Jello, kamusta kayo dyan? And si Coach Paul Sepe. Miss ka na namin. Coach Paul Sepe talaga very on hand sa pagtulong and always to the rescue pag kulang tayo. Ayan, partner, nakita mo kung gaano kaganda yung suporta na pinapakita ng San Vicente. Not only San Vicente, but yung Paracale. Oo, siyempre. And bago tayo tumulong sa ating second quarter, pasadaan ko muna, partner, yung naging scoring sa ating first quarter. Si Dan Natividad, who scored 9 points. And si Jeff Biernes, although he is struggling, na-score pa rin ng 6 points. And sa Malinaw partner na may 14 points. And si Ofracio with 4 points. Alright, so sige. Ayan na si Bragais against the much taller na si number 24 na si Orihola. Ayan na si Nahorda, follow-away jumper. Misses the shot. Oo, di pa rin maka-field goal itong si Nahorda. Yan na si Biernes, binigay kay Natividad, drops it up. Arreola sa ilalim. Using the glass and scores for 2. Grabe yung mga extra passes nitong koponan ng Paracale. At yan, makikita mo talagang may pressure defense na sila. Full court ang ini-impose ngayon ng mga taga-Paracale. Yes, na. Si Manawag misses that layup. Yung partner, pasensya na, mali ang aking pronunciation. Manawag pala, partner. Manawag daw. Manawag. Okay. And at the line is so I think maganda yung pinapa-adjustments nitong Paracale when it comes sa defensive end nila. I think magkakaroon sila ng chance dito para hindi malamangan ng todo nitong San Vicente as early as now dito sa ating second quarter dahil sa kanilang ini-impose na full court pressure defense. Yes, tama ka dyan. Si Bragais, heavily guarded, attacking, cross court. Hey, Disquitado gives the ball to Ofracio with 7 seconds remaining. Disquitado. Ayan na si Orihola. Naagawan ni Leomar Nahorda. Bragais with the Euro using the glass. Oh! What a shot! Grabe naman yung partner. Talagang over the defensive side, the Gilos, but he managed to score. Grabe. Sabi niya, hindi nyo kayang pigilin ako. Ayan na si Manawa. Gives the ball to Natividad. Natividad attacks. And natawagan ng foul. And the score is 32-25 in favor of San Vicente. Oo. And on that last play ni Bragais, we would like to comment, of course, the effort na ipinakita ni Leomar Nahorda. That's clearly a steal na. Pero hindi pinabayaan ni Nahorda na lumagpas sa kanya na hindi man lang niya dinidepensa. Yun nga lang, hindi niya nakita ang Igilos during on that sequence. A miscommunication on the part of Bragais and Nahorda. Nagkatingin na lang sila and nakascore si Igilos on that sequence. Ayan na si Nahorda. Bragais with the left hand. Misses the shot. Manawag secures the possession. Natividad against Bornales. And grabe, partner. Fishing expedition. Natawagan na naman ang foul. Oo. Ito basis kung paano umatak tong si Natividad, partner. Kasi talagang napakabilis. At talagang pag inatake niya talagang may foul siya nakukuha lagi. Parang papel. At ayan. Too much complaining siguro itong si Bornales. Kaya tinawagan siya ng technical. Yes, partner. Medyo natawagan. Hindi nagustuhan ni Bornales ang tawag. Kaya napituan siya ng technical foul. I think that's a good call from the referee. That's obviously a foul committed by Bornales. Pero siyempre siguro sa frustration niya. Kaya yun.
32-28 po, nakakalamang ng 4 itong mga taga San Vicente. Second quarter of action sa ating Game 1 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte sa finale sa Camarines Norte. Era si Ofracio. Gives the ball sa nakakapasok lang. Ayun na naman sa ilalim si Bornales. Gives the ball to number 11 na si Cabanela. Short jumper. Tinapik ang bola. Viernes attacks. Lobs it up to sign of partner, a turnover on the part of maganda sana yung pasa ni Jeff Viernes, kaya lang sa tingin ko mukhang madulas yung kamay nitong si Orihola. And right now it's San Vicente's basketball. Partner, lumapit ang ating kaibigan na si Paul na sinasabi na may report. We have 5,800 viewers, partner, sa ating Facebook Live. Maraming salamat po sa panonood. Malaki yan. So, shout out na lang po at sana po nag-enjoy kayo ng mga nanonood sa atin online. Ayan na, partner, the score is 32-26. Lamang pa rin ang San Vicente. Ayan na si Natividad. Attacks. Sign on, partner. Panira na, pero si Bragais is ahead. Bragais gives the ball to Aragon. Nice transition play for San Vicente. Ayan na si Igilos. Kailangang mag-adjust dito ng Paracale. Natividad for 3. Come on! Yes! They needed that shot badly. Yes, a much needed shot talaga to stop the bleeding for them, and it is just a 3-point lead. And the ball will go to San Vicente right now. Pasok si Malinaw. Inilabas muna itong si yan na, partner, medyo konting meron tayo physicality sa ilalim. Ayan na si Malinaw. Inbounding the ball. Piligay, pero nandun si Igilos. Viernes is ahead. Viernes drops it off to Igilos. Scores again. Nice play for Jeff Viernes. Partner, don't look now. This is just a 1-point lead na. It is. A 4-0 run on the part of Paracale. Ayun na nga sa ilalim again si Aragon. Easy shot, easy money for Aragon. 6 points coming off the bench. Talagang magandang contribution na pinapakita ni Aragon. Magic bullet ito pagdating kay Coach Momo. At maganda yung pasa ni Nahorda. Yun na si Natividad. Attacking the baseline. Block by Nahorda. Good defense on the part of Leomar Nahorda. Yan na si Natividad, inbounding the ball. Bad pass, yun sa partner. And partner, I can feel the pressure right now. Partner, kita mo talagang paano sila magbantaan ngayon. Talagang sobrang... Ayan na, si Manaog. Binigay kay Orihola. Nice pass! But misses the shot. Pero nakuha ni Orihola ang bola. Gives the ball to Jeff Viernes for 3. No good. Nakuha ni Manaog sa ilalim. And nasa free throw line. Struggling itong si Jeff Viernes sa mga tira niya sa labas. Buti na lang nandun ang Ismael Manawag. Yun na nga, partner. And nasa free throw line si Manaog. Yan, Manaog. Again, Paracale still struggling pagdating sa field goal din sa free throw. Talaga so it is Manaog. Ano? Hindi Manawag. So there you go. That's Ismael Manaog. I wonder kung ano yung palayaw nitong si Ismael. Ayan na si Malinaw crossing the half court line. Talagang dinidare nila, partner, itong sa Malinaw to take the outside shot kasi medyo... Hindi yan yung forte nitong si Malinaw. Ayan na Horda attacking the baseline. Spin. Fall away. Block. Ayan na si Manao. Gives the ball to Natividad. Natividad stops. Crosses over against Genmar. Fakes.
Nice decision on the part of Natividad. Not forcing the shot, pero this time, titira na ako, sabi niya. Grabe, partner. Kita mo kung how matalino yung patience sa pagdating sa opensa. Ito kung si Natividad kanina, wala siyang clear shot, so he opted to attack the basket, and yun na nga, nakakuha pa siya ng foul. Hindi ibig sabihin na aatake siya, ititira niya na. No. Depende yan. Yes, ayan na. Si Natividad, I guess, si Natividad, so, balik sa kanila yung kalamangan. Yes. And si Natividad, I guess, is the leading scorer right now for Paracale. And kailangan na kailangan, lalong-lalo na at si Jeff Bernes ay talagang nasusurpress din when it comes to scoring. So, talagang aasahan natin dito kapag ang itong mga guest players ay hindi kumakana ay yung mga local syempre. Shout out to Lodronio family who's watching right now. So Lodronio family dyan sa Anislag, magandang gabi po sa inyo. Especially kay Cap Elmer Lodronio. Ayan, Cap, nanonood pala kayo? Sige, maraming salamat. And of course, people of Anislag, syempre dyan din sa akin sa relocation, yung mga nanonood ngayon dyan, yung mga tropa ko dyan, magandang gabi sa inyo. And syempre, batiin ko ang aking dalawang anak, partner, who is watching right now. Juan Carlos, Franco Miguel, good evening. And sa lahat na nanonood, maraming salamat. And kay Nicole, batiin ko na rin siya. And si Miss Angel, who is watching right now. Magandang gabi po sa inyo. And currently, we have 6.5 viewers online. Wow, partner. This is just the first half, partner. And meron tayong 6,500. And this is just the first game ng ating finale sa Camp Norte. Yes, yan na si Bragais. High post. Binigay kay Leomar Nahorda against the much taller. Ayan na, binigay sa post. Bragais attacks, gives the ball to Aragon, partner. Akala ko malinaw yun. Aragon pala. Yes, partner, 8 points na itong si Aragon. Ayan na si Gilos at the post. Binigay kay Manaog sa ibabaw. Manaog attacks, flies, misses the shot. Nakuha ni Igilos ang bola sa ilalim, spins. And Aguilos for 2. Ayan, talagang pumupuntos dito si Jaymo Igilos. Ayan na si Aragon, and he was called for steps. And that shot from Ofracio obviously will not count, mga kasurog, dahil may tawag bago yan, or bago yon. 38-39, nakakalamang ng polang isa ang Paracale na kanina ay down by almost 8 points. Yan na si Igilo sa ilalim, powering his way. Easy, partner. Oo. Yan ang sinasabi ko, partner, talaga. Once Jaybo Igilos talagang nakuha niya ang kanyang rhythm sa itong larong ito, talagang mahirap siya bigilin, partner. This is a 6'6 guy, partner. 6'6 is a no joke. Si Leomar Nahorda, 6'4", 6'5". Oo, hindi napipigilan ni Leomar Nahorda, samantalang siya pigil na pigil nitong si Igilos. Ayan na si Manaog. Jeff Bernes is in the rush. Bernes gives the ball to Orihola. All alone for 2. At ayan, lamang na po ng 5 itong mga taga-Paracale. Double team pero meron tayong foul na itatawag. Oo. Kay Orihola. Nagulat siya. Pero partner, very evident talagang gusto nilang dikdikin ang depensa itong si Janmar Bragais, kasi alam naman natin he's a scoring guard pagdating dito sa San Vicente. Correct, partner. Ofracio now with the ball. Tumalinaw. Yan na si Malinaw. Malinaw attacks using the glass for 2. What a play for Malinaw. Ayan na si Viernes, 1-on-1 against Bragais. May pick na binigay si Manaog. Viernes attacks using the left hand. No good. Wala pa rin, hindi mga-score dito si Jeff Viernes. Bragais flies, blocked by Manaog. But there is a whistle from the referees. At obviously, tatawagan ng foul doon itong si Ismael Manaog. Bragais will be shooting 2 from the free throw line. And I've noticed during dito sa ating liga, talagang medyo nag-struggle ito si Janmar Bragais pagdating sa free throw line. So, I
Yes, this is the final, so every point counts. Talagang kailangan ipasok ang mga free throws na yan. Tama. Importante yung mga yan. Kaya as a player, you should really be ready in taking those kind of shots. Ibig sabihin talagang pinag-practicean mo yan under pressure. Yan na si Natividad. Attacking Ofracio. Fishing for a foul again. He is now in the free throw line, partner. Very aggressive talaga to, partner. Every time, kahit sino nakikita niya bantay, he is attacking the basket. And he's a very wise player. Talagang kung aatake siya, strong to the basket. Kung hindi man siya makapuntos, makakapag-assist siya or hindi kaya makaka-fish ng foul. And what an excellent performance mula dito kay Natividad tonight. Yes, yan na. 2 for 2 on the part of Dan Natividad. And meron tayong substitution. Si Disquitado pinasok linabas si Ofracio. And completing the 5 for San Vicente is Malinaw, Nahorda, Disquitado, Aragon, and Bragais. And on the side of Paracale is Jeff Biernes, Orijola, Manaog, Natividad, and Igilos. Ayan na naman si missing the shot. Igilos gives the ball to Jeff Biernes. Biernes crossing the half-court line. Pointing to his teammates. Attacks. Binigay kay Manaog. Orijola, corner 3. Attacking. Using the glass. Misses the shot. Aragon taps the ball to Disquitado. Orijola could have passed it to Biernes. And there you go. And what a steal by Natividad. But credit the steal kay Orijola for pressuring the offensive player. Pero sabi ni Malinaw, I will attack and score again sa ilalim. Si Malinaw, itong sa Tornino Malinaw ang bumubuhat ngayon sa kupunan ng Paracale, ng San Vicente. Merong tayo. I think that's going to be a double foul. Yes. Let's see. Okay. So yun. Ang tinawagan ni referee Faraon. Itong si we'll see. Ayan na nga, partner. Medyo nakita ko may iniinda si Jenmar Bragais dito sa right thigh niya. Kanina pa hinahawakan na guess. Kanina pagbagsak na yun doon. So, hopefully hindi naman maka-apekto talaga sa kanyang laro dito sa game nila. The first game ng ating the finale dito sa Camarines Norte. The Ako Bicol Cup Championship Series. Best of 3 po ito. And this is just the game 1 of this exciting match-up between these two undefeated teams mula pa sa eliminations hanggang sa semis. At dito matatapos yan, partner. Sino kaya ang unang matatalo sa dalawang kupunan na ito? Hey, what a development, partner, narinig ko. Orijola commits his 4th personal foul, partner. Grabe. This is a bad sign pagdating dito sa Paracale kasi alam naman natin si Kirby Orijola is a do-it-all guy pagdating sa opensa and depensa. So, tingnan natin. Malaking kawalan to sa Paracale side. Dahil siyempre, pahihingan muna siya. Yan na si Malinaw. Dare to take the jumper. Grabe, Disquitado. Tapik. Yan na si Natividad. Hesitation. Move! No good. Rebound. Nakuha ni Nahorda. Gives the ball to Aragon. Binali kay Disquitado. What a lob pass but misses the shot. Nakuha ni Nabo ang bola. Tinapik ni merong foul na itawag on that play pero mananatili ang bola sa mga taga Paracale.
maganda sana yung tirang huli nitong si Dan Natividad. Medyo kinapos lang ng konti. Medyo na-intimidate siya doon sa pagsalubong sa kanya ni Horda. And ito na si number 22 na si John Nabo. His first trip at the free throw line. Ayan, Takes the first one. Partner, isa dito sa isang sa mga vital role na ginampanan during our elimination round and yung ating semifinals dati dahil si Nabo is a scoring guard also pagdating dito sa Paracali. And naging kasurog best player of the game siya once dito sa ating paliga. Yes, partner. This goes to show that this Paracali team talaga very even pagdating sa scoring kasi iba-iba yung mga nagiging kasurog best players sa mga laro. At saka maganda yung role niya in guarding Jenmar Bragais. Ayan na, what a tap. Yun nga partner, speaking of defense, natapikan niya. Oo, ang pasa para kay Jenmar Bragais. Ayan na si Natividad, gives the ball to Igilos sa ilalim. Igilos with the spin. What a move from the veteran. Grabe yung partner. Ganun lang kasimple ang basketball para sa kanya, partner. Yes, ayan na si Aragon with 30 seconds remaining sa ating first half. Gives the ball to Bragais. Well defended by John Nabo. Shot clock is at 12. He looks at the clock. Maneuvers. Attacks. Flies. No good. Nakakuha ni Disquitado. Short jumper. Piso-piso again, partner. Oo, good hustle on the part of Jenmar Bragais after his miss. Nandun siya to get his own miss. But right now, sayang nun, partner. Nagkaagawan. Still, Jeff Viernes having a hard time getting those pointers para sa kanyang koponan. Pero anyway, leading naman yung kanilang team. They're leading by 6 points right now, 51 to 48. Yes, partner. Ito na yung sinasabi natin. Ito yung sinasabi natin, partner. Look at Jeff Viernes right now. He is coaching and instructing his teammates with his 4.8 seconds sa ating first half. Ito yung tulong talaga na sinasabi natin. Tama. Pagdating dito sa coaching on the Paracali side. Kasi itong si Jeff Viernes, if I'm not mistaken, ay nag-coach sa isang international basketball team. I think that was in Indonesia. We have to make sure still. Pero yan ang masasabi natin na hindi lang isang magaling na player itong si Jeff Viernes. Isa na rin po siyang hindi matatawarang basketball coach. And mukhang nagre-ready itong mga taga-Paracali for a baseline inbound. So gaya na nga ng nasabi natin kanina, sino ang mas preparado or masanda sa labang ito? Sayang nun, what a play, sana. And that ends our first half with the score of 45-51. Lamang pa ang Paracali. What a first half sa ating game 1, partner. Indeed, partner. Talagang git-gita ng laban. Napaka-exciting. And damang-daman natin na both teams ay talagang hindi basta-basta mag-give up sa labang ito. Again, both teams are undefeated. So talagang hindi nila bibigyan ng puwang ang bawat isa na magkaroon ng mancha ang kanilang record. But right now, partner, tayo ay magbe-break muna. Kami po ni Wadi Jan Batchelier ay magbabalik para sa second half. Yan lamang po kayo. Masarap ang panalo. Magsama-sama tayo kaya
So, make sure po na meron kayo mga numbers. Kanina nung pagpasok ko dito, may ibinibigay po yung mga kasama namin dito na coupon. May number po yun. And sana, kasama nyo pa rin na hanggang ngayon yung mga number na yun. Yes, tama. Hawata, hindi. Make sure na talaga hindi mo wala ang numbers na sa apat na 5,000. And meron tayo ito sityo na pamilya dito sa ating video. Okay. Sino ba ang will do the honors to pick the winners? Hawak na ni Coach Paolo. Please call. Tulad ang bubulat. Ang ulan ang bubulat. Para hindi naman tayo maging pensionado masyado. Walang bubulot yung manager ng San Vicente, si Mr. Nunera, and si Weber. Yung susunod, yung manager naman ng Paracale, si Mr. Tun Mitra. Laro naman, di ko ba? Basta ko lang. Tapos may natin sa board member ng Camarines Norte. Yung muling 5,000. Okay? Okay. Maraming salamat po. Sige, bubunutin na. Asa una, manalo ng 1,000 pesos. Okay. Hanggang. Sino sa inyo ang may numerong 2, 2, 9, 5,000 pesos ibigay lang sa ng t-shirt. May pang-asa tayo para sa
dahil mahal namin ang bawat Bicolano. Ay, partner, bubutin natin. Susunod na winner, bubutin ang partner dito. Bubutin ako. Sumama, lagay na yun. Kaya ba, pakibagin mo na lang. Congratulations po, 828. 828 po. Sayang po muna na. 828 po. 828 po.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back sa ating laro. And what an exciting first half, partner. Talagang palitan ang lamang. And we've seen some flashes pagdating dito kay Dan Natividad. And still struggling is Jeff Biernes. Pero partner, he is struggling with 9 points, partner. And Dan Natividad is lording it over pagdating dito sa scoring sa Paracale. With 20 points, partner, sa first half alone. Tama. Alright, so ano kaya ang magiging epekto niyan dito? Or magtutuloy-tuloy ba yan dito sa pagpasok natin sa ating second half? And on the side of San Vicente naman, si Bragais and si Nahorda is still struggling pagdating sa scoring. Pero nandito naman si Malinaw to save the day for them. And I guess he hit 8 out of 11 from the field. Yes.
And we are back sa ating laro. Bornales guarded by Natividad. And Bragais, one-on-one against Igilos. Bragais attacks the baseline. Kicks it out to Ofracio. Ofracio drops it up to Bragais. Nice find from Ofracio na walang magandang tira at nakita ibinalik ang bola kay Bragais for the easy two. Tama ka dyan, partner. Ayan na si Natividad calling for a play. Gives the ball to Igilos. But bad pass. Nakuha ni Malinaw ang bola. Malinaw. Muntik ng maagawan ni Manao. Bornales open. Attacks. Bornales hesitates. What a love pass again. But a sorry miss on the part of Malinaw. Meron wrong timing lang doon si Malinaw ng konting-konti. Yes, yan na si Viernes. Crosses over. Flies. He's still struggling. Natividad saves the ball. Gives the ball to Viernes. Binigay kay Manaog. Fake. Follow away jumper. No good. Na-rebound ni Viernes, ni Bragais, rather. Ayan na si Nabo. Heavily guarded. Si Bragais. And may pick na galing kay Nahorda. Bragais. Shot laki sa 10. Ofracio. This is the shot. Rebound ni Nabo. Ayan na naman si Natividad. Is in a foot race. Natividad. Free throw jumper. Kaboom. What a nice shot from Natividad. Very composed talaga itong batang ito. Yes, he is now 22 points, partner. Leading the charge for Paracale. Ayan na, Manaog. Gives the ball to Jenmar Bragais. Sayang. Ayan na si Ofracio against Igilos. Misses the shot. Oh, masyado rin na madali yun ni Ofracio. Ayan na si Viernes. Fishing Expedition. Merong foul na tatawagan para kay Jenmar Bragais. And we have a report now from our CSR or courtside reporter. Walang iba kundi si Miss Jessamay Navales. Jessamay, ikaw na! Ayan, well, thank you, Coach John and Kapa Morgan. This is truly an evenly match between Paracale versus San Vicente. At patuloy ngang umiinit ang bakbakan sa loob ng hardcourt, giving us what finals looks like. Sa kabingala ng pamusong depensa ng San Vicente, this trigger more the Paracale na idoble ang kanilang efforts na makuha ang momentum. As per the first half, nanggigigil nga ang Paracale as they takes all the missed shooting opportunities of San Vicente through fast break and keep on attempting to convert it into score. So basically, it's a matter of adjustment. Strong defense, right offense will end up to victory. Yan muna ang latest mula dito sa Paracale's bench. Back to you, Kapa Morgan and Coach Han. Maraming salamat, Miss Jessa. And bago matapos ang report, nakatikada ng 3 points si Jeff Viernes. Finally, Jeff Viernes hitting a 3 from the field. And saving the day for San Vicente is an offensive rebound and a putback galing kay Ofracio. Partner, this Ofracio guy, Jeff Viernes is heating up. Tingnan natin kung anong magiging sitwasyon ngayon because Jeff Viernes hits back-to-back 3-pointers. At mahirap yan. Talagang merong shooting streak yan. They need to defend well. Itong si Jeff Viernes, the part of San Vicente, para masuppress ka agad yung kanyang scoring prowess. Ayan na si Bornales answering back with that booming triple. Hindi pwede yung ginagawa ni Natividad. He's just medyo hesitant pa doon si Bornales. And nakaapak sa linya si Jenmar Bragais and sabi ni Bragais medyo late yung tawag. So medyo late yung tawag. 52-59, nakakalabang po ng 7 ang Paracale at 6:48 sa ating third quarter. Kasama niya po si Kapa Morgan and Wadi John Bachiller para po ibigay sa inyo ang aksyon dito sa loob ng and there you go! Jeff Viernes is filling it, partner. Ito na, 3 consecutive trifecta ang binitawan ng isang Jeff Viernes. Pero si Ofracio wants to answer it back with the 2 points. Ayan na, Viernes is in a zone right now. He check. No good on the part of Jeff Viernes. He was defended there. Ayan na si Bragais against Nabo. Turnover again. Manaog is in a rush. Manaog
scores for two! Ayan, walang nagawa doon si Jenmar Bragais. At ayan, narinig natin ang buzzer. Meron tayong timeout. At sigurado, ang San Vicente ang tumatawag niyan. Yes, an 8-0 run on the part of Paracale after that two straight 3-point bombs sa binitawan ni Jeff Biernes and 2-point layup galing kay Manao. Sabi ko na sa iyo, partner, once a shooter will always be a shooter. Marami siyang miss kanina sa first half. But still, hindi siya nawawala ng tiwala sa kanyang abilidad na tumira ng tres. And yun ang hindi napigil doon ng mga taga San Vicente. Because again, Jeff Perez just hit 3-pointers, 3 consecutive 3-pointers. And right now, meron tayong report mula kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Thanks for that, Kapa Morgan and Coach John. Nanood ka lang, nag-enjoy ka na, nanalo ka pa ng brand new motorcycle mula sa Ako Bicol Party List and of course from Representative Zaldico. At ngayon, kasama ko ang napakagandang si Ma'am Vina Magalona. Siya ang nanalo ng Yamaha YTX 125. So hello po, Ma'am. So kamusta po sa feeling na ikaw ang maswerteng nanalo ngayong gabi? Sobrang saya po. Tsaka talaga pong naisip ko na napakaswerte ko po. Kasi sa lahat po sa dami po ng mga tao dito, isa po ako sa talagang napakaswerte. Thank you. Ayan, napakasaya talagang manood ng Ako Bicol Cup. At ngayon po may follow-up question ako. Saan ka po ba unang pupunta sa kayang iyong bagong motor? Sa bahay! Pauwi! Ay, oo nga naman. Ngayon po may nice ka po bang i-shoutout? Go ahead po. Thank you po sa boss po namin, ng San Vicente. Thank you po, Boss Weber, Boss Ninoy. Thank you po. Ayan, thank you ate and congratulations again. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And I guess the name was Vina. Siya yung nanalo ng ating pinaraffle na brand new motorcycle, Yamaha YTX. Yes, congratulations once again. Ika nga sabi ni Barbie, nanood ka na, nanalo ka pa. So talagang enjoy dito manood ng live games. At meron ding nanalo ng salapi kanina. Hindi lang motorsiklo ang pinamigay po natin, hindi lang mga t-shirts, kundi talagang mga bagay na talagang magpapasaya at makakatulong dito sa mga kapwa nating Bicolano dito sa Camarines Norte. Atid po sa inyo yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, tama ka dyan. After that sequence, talagang kita mo kung gaano na ka-aggressive ang isang Jeff Biernes. He is diving for the loose balls and medyo nadulas lang. And medyo kailangan ng ano bang sinisigaw ng tao ngayon? He is cheering, I guess, Nabo. Oo, si Nabo, ipasok, Pero we have Natividad, Manaog, Biernes, J.Mo Egilos. At yan na nga, si Nabo nasa loob din for Team Paracale. Ofracio, Bornales, Leo Marnahorda, who still struggling, at si Jenmar Bragais para naman sa koponan ng San Vicente. And si Malinao will be inbounding the ball in partner. This is just a third quarter. The score is 54-66. It's a 12-point lead. Medyo maganda ang pasok ng third quarter pagdating dito. Para sa Paracale. Sa Paracale. Pero siyempre capable itong mga taga San Vicente na humabol at magkaroon pa ng tsansa na makalamang dito sa larong ito dahil kumbaga sa Bicol dugay pa ang laban. Dugay na padi. Dugay na. Yun na nga, partner, sa ating partner na balitaan ko dito dahil hindi na nagpapasok dahil punong-puno na. Meron tayong LED truck sa labas. Tama. And talagang dun din nanonood ang ating mga kasurog na hindi nakapasok dito sa ating venue. And siyempre meron din tayo sa Facebook Live natin na talagang marami na. Oo, kanina so far is about 6,000 viewers. So talagang dinudumog po tayo online and offline. Meaning dito sa loob po ng ating venue. And the Agro Sports Central dito po sa Provincial Capital Ground. Yes. Or Capital Ground. Yes, we are still live talaga, partner. And
Abang meron tayong technical difficulties, batiin kong aking kumpare at kaibigan na si Ariel Salcedo ng happy birthday sa iyo, Mapadi. Happy birthday and Happy birthday. Siyempre sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon, happy birthday. And yun na nga, partner, sabi ng ating courtside arena na you are watching the finals, game 1. Laban ng San Vicente versus Paracale, partner. And Jeff Biernes is feeling it right now, partner. The best of District 1 and the best of District 2 ang nag-aagawan ng kampyonato. So tama lang talaga na yung mga nagmamap ay ma-check yung floor dahil delikado din kung madulas yan. Iwasan natin yung mga injuries na posibleng mangyari with those slippery floor. And yun na nga, partner. Jeff Biernes, it all started kay Dana Tividad talaga with the points. And ngayon naman talaga si Jeff Biernes na parang kasing galing na aking kaibigan na si Kim Bara maglaro. Grabe. Who is part of Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo, mga kapatid. Salamat sa suporta. And batiin ko na rin ang ating butiing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Who is watching right now, and ang kanyang kapatid na si Boss Ino Mapagmahal Rivera. Good evening po, mga bossing. At saka yung kaibigan natin diyan sa sa Legazpi, sa Bora. Itong si Mac Villanueva. Yes, Mac Villanueva. Na napaka hindi lang pogi, marunong pang magluto. Oo, ayan na si Ofracio, gives the ball to Malinaw. Cross court kay Nahorda against Gilos. Bragais at the post against Nabo. Bragais swings the ball to Mornales. Sabi ni Mornales, madulas ang bola. Masyadong madulas ang bola. Masyadong malakas siguro yung pasa ni Bragais. Hindi ka rin naman pwedeng pumasa doon ng medyo mahina. Tama ka dyan. And now Jeff Biernes is pointing to his teammates, directing traffic against Mornales. Binigay sa high post kay Igilos. Short jumper, in and out. Nakuha ni Mornales ang bola against Biernes. Waiting for his teammates. Cross court binigay kay Ofracio. What a pass, partner. Nice love once again. Oo. The Ofracio and Malinaw connection continues dito po sa ating finals. The finale sa Cam Norte. Yes, partner. Grabe. Sa title pa lang ng ating what a two-man game. Igilos powering his way inside. Kicks it out to Natividad. Jump step. Top of the key three. No good. Pero there is Nabo, partner. Saan galing yung partner? Yes. Ayan na si Biernes. Looks at the clock. Oh! And namaan doon si Jeff Biernes after that slap from Bragais, whose intention naman is to get the ball. And partner, mag-ibigan yan dahil sa pro ranks nagkampi na sila sa isang team. And now look at partner, the face, the crowd, very intense talaga. Maraming salamat sa pagpunta sa ating venue. And from the bottom of our hearts, maraming salamat galing po sa ating Congressman as Congressman Saldico. And syempre si Congressman Jill Bongalon din. Who is very supportive din pagdating dito sa ating liga. Oh, what an ankle breaker, partner. Ofracio, blocked by Manaog. Everything but the shot, partner. Yun na nga, partner. Yan na si Manaog. Yes, partner. I like the attitude of Nabo. Nahorda with a step back. Talagang pinapainit nitong si Nabo, itong si Bragais. At ayan, bumitaw na ng kanyang siko. Nahuli naman ang referee. And yun na nga, partner. Medyo naisahan ni Nabo, partner. Si Bragais on that sequence. And elbows are flying now. Right now, partner. Oo. Look at the Paracale side. And Biernes using the glass, misses the shot. Ofracio. And Natividad fakes. Nice move. Nice shot. What a patient move on the part of grabe. Natividad, partner. Faking off his defender and using the glass for two. And the score is 56-68 in favor of Paracale. Napaka-veteranong galaw na yun. At natira. Yan na si Nahorda. Top of the key jumper.
No good. Wala pa rin. Skying high is Malinaw. Still struggling itong si Leo Marcahonda mula sa simula. Hindi pa siya nakaka-field goal, partner. Yan na si Barangay sa ilalim against Nabo. Loses the ball. And frustration on the part of Jenmar Bragais. And medyo hindi niya nagustuhan ng tao. Pero we'll see what is the call of our referees. Oo. Naasahan natin yan yung mga referees. Sila mas nakakaalam kung paano ang mga dapat itawag. I'm sure na our referees doing all they can para maibigay yung mga right calls dito sa larong ito. 68-56 po. Isang dosena ang kalamangan nitong Paracale kontra dito sa San Vicente. 3 minutes and 1 seconds ang natitira sa ating third quarter action. At ayan, we're still waiting for the decision. At ayan, mayroong foul. At saka mayroong pang technical. Sabi nga ng ating basketball guys, ball don't lie, partner. Oo. Talagang makikita dahil dito sa ating liga meron tayong IRS. So talagang mahuhuli at marireview. Right now, partner. Kaya maraming binibitawang salita itong ating arena announcer si JB Salvedal. And right now, partner, talagang the San Vicente squad has to focus dahil talagang tama. They just focus on the game. Yes, medyo talagang naisahan sila ng Paracale. Lalong-lalo na dito si Jenmar Bragais na talaga he is under the skin of Nabo right now. Tama. Talagang he should be focused. Alam naman natin na he is a scorer. Daming fans tuloy nitong si Nabo ngayon. Biernes will try to hit another 3. Missed the shot, partner. Grabe, ilan na kaya ang rebounds ito, Eufrasio? He's a scoring guard. Ayan na si Bragais. Attacks na galit. And dapat ang gawin niya. Should focus and stick to the game plan na binigay sa kanya ni Coach Momo. Tama. Ayan na si Natividad pointing traffic. Ayan na he's trash talking against Natividad. Natividad hesitates. And stolen by Bragais. Uy! Bragais. Nag-extend ng siko doon si Bragais. Yes, a good non-call on the part of our referees. Kaya pinabayaan niya na lang. Ayan na si Biernes. Lobs it up, but there is Malinaw again to deflect the pass. Grabe yung Grabe yung sina-challenge itong Malinaw. 6'6" si Jemo Egilos. And right now, very animated tong si Bragais. Bragais, partner. He's playing with the crowd and hearing the oohs and the ahs pagdating dito. And hitting the free throw. And silencing the crowd. And sign of the cross, partner. And pointing sa taas. Yun naman talaga. Missing the second one is Bragais. I think tama ka, partner. Talagang dapat focus lang sa laro. Yes, partner. What a bad pass galing kay Manaog, partner. Sabi nga ng mga coaches, kung wala kang magandang gagawin, huwag ka munang tumalon dahil talaga mawawalan ka ng real estate pagdating dyan. Tama. Ayan na, the shot clock is at 11. Nahorda. Still struggling. Attacking. Block by Igilos, partner. Talagang, Natividad is rushing. Natividad. What a fake pass! And a left to layup. Dahil kay Dan Natividad. What a sensational move. Wala kay Dan Natividad. Ayan na si Bragais at the post against Nabo. Binigay kay Bornales. Attacks using the glass. No good. Manaog. Outlets to Biernes. Nabitawan ng bola. Biernes. For 3. Tumira sa corner. Pasok yan. Money for Jeff Biernes.
And now, don't look now, partner. This is a 15-point lead. And 13-point lead na lang with that 2-pointer mula kay Malinaw. Malinaw na lang talagang very reliable and very steady sa San Vicente. Ayan na si Natividad. One-on-one against Morales. The shot clock is at 13. Crosses over. Splits the defense. Ayan na. He is challenging Nabo. Oh, sabi niya, wala, di ka naka-depensa sa akin, di mo ako kaya. Oh! What a show! Nabo against Bragais. Igilos at the top. And Nabo lang sayang. Loses the ball. And sabi ni Nabo. And listen to the crowd roar. This is Ako Bicol Cup Camarines Norte for you. Walang iba. Patid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Sinasabi Walter ni John Bragais na magpapalit ka na. Hindi mo ako kayang bantayan. And right now, Malinaw against Manaog with 28 seconds remaining sa ating laro. Era si Morales sa ilalim. Morales. What a two-man game. Malinaw flies and he was tacked and foul. Will troop to the line for two. Talagang maganda yung amuyan na Morales. Patinda si Ofracio kanina at si Malinaw. Talagang very steady itong si Malinaw sa kanyang role and being what we call a baseline lurker. Yes, now this is just a 10-point lead. San Vicente has a chance to decrease the lead to single digits. And para pagdating ng fourth quarter, medyo manageable ang lamang ng Paracale. And partner, meron tayo 7,100 million, 10,000 viewers partner sa ating Facebook Live. Maraming salamat po. Thank you so much mga live viewers natin. Online viewers, that is. 5 seconds. Nabo, top of the key three. What a play! What a play! What a way to end our third quarter with that booming triple galing dito. Grabe, Jeff Biernes penetrates, hindi niya kaya. Tumalikod, nakita si Nabo sa labas, ipinasa. Bang! And here the crowd roar for Nabo and partner. What a role pagdating dito and partner. Biernes gets it out to Nabo. Jump shot. Money for John Nabo. John Nabo giving all his best for that shot. And I'm sure nakabawi siya doon kay Denmar Bragais na siguradong inis na inis sa mga puntong ito. And the score is 65-77 in favor of Paracale partner. And ito na. This is the fourth and final quarter. This is winning time. Yes, this is winning time indeed partner. So what an exciting ball game it is. So talagang kayo na nanonood online, I'm sure na talagang hindi nasayang ang inyong oras. Lalong-lalo na yung mga pumunta rito sa loob ng Agro Sports Central dito po sa Provincial Capital Grounds ng Camarines Norte. And we are back sa ating fourth quarter and nag-chat ang aking kaibigan na si Boss Andrew Gonzales. Ano daw sabi? Who is watching right now. Nabatiin ko siya. Boss Andrew, magandang gabi sa inyo, sir. Ayan, good evening. Maraming thank you po sa panonood. And eto, balik na tayo sa action. Fourth quarter na po tayo, mga kasurog. Yes, partner. This is winning time, partner. The score is 65-77. This is just a 12-point lead on Paracale side. Ayan na si Natividad against Ofracio. Sayang ng backdoor play. Medyo nasaktan doon si Jeff Biernes. Medyo, I guess it's a case of cramps dahil talagang medyo mainit na dito sa ating venue. Pero sayang after that timeout partner. Maganda sana yung play but yun lang nga, nadulas at nadapa itong si Jeff Biernes. He is limping a bit right now. And we hope that this is not a serious case.
I think it is not, I think tumama siya sa tuhod din ito. Yes, parang nag-tweak daw na narinig ko yun. And, kailangan na ng kaunting pahinga. And then, just in time din para maipasok na itong si Kirby Orejola. Yes, of course, inaalagaan niya yung 4 na foul niya. Yes, yun na nga. Ayan na si Malinaw against Manaog. Malinaw attacks. No good. Rebound by Manaog. Manaog is in a rush. Gives the ball to Orejola. Orejola fresh off the bench. Ayan na si Nabo. Faking 3. Nabo. And he was called for steps. And that was a traveling violation. And Bragais is not yet done. He has Oo. Ayan na si Malinaw. Talagang napakalayo ng defensive partner. Gusto nila tumira sa labas pero si Malinaw misses the shot. Bragais steps on the line and and what a show, partner. Bragais versus Nabo. We have a ball game here, mga kasarog. This is the game 1 ng ating finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series. And si Manao gives the ball to Nabo. Crossing the half-court line na si Orejola. Manaog, 1-on-1 against Malinaw. Manaog attacks. Manaog kicks it out to Igilos. Orejola with 6 seconds remaining sa shot clock. Crosses over. And he was called for steps. Masyado kasing minamadali na doon ni Orejola, knowing the fact na papa-end na yung kanilang shot clock. Ayan na, Manawag. Talagang they are daring Malinaw to take those jumpers. And ayan na si Bragais, top of the key. May pick, galing kay Ofracio. Bragais for 3, short on that, nakuha. Nina Horda ang bola. Bragais, what a drop pass kay Malinaw. Ilagan yung depensa ni Bragais at drop pass to Malinaw. What a play. Ayan na si Manao, attacking. And scores. So kaya ni Manaog talaga na umatake. Ayan na si Malinaw. And I guess kailangan ng touches na mas marami. Ayan na naman si Malinaw. And he was fouled. It's a useless foul, partner, on the part of Manawag, partner. Kasi nasa ere na. And talaga, yun ang mga fouls na talaga hindi natin kakailanganin, partner. Pinuhat kasi ni Nabo si which is a good gesture dahil bumagsak si Bragais at he's trying to pull him up. Pero napabayaan yung depensa. Pero on that sequence pala, partner, you should don't do that kasi alam mo naman nasa ilalim and the scoring goal is malapit na malapit. Tama. So ayan, that resulted to a 3-point play. Medyo it's a case of hindi maganda yung nangyari. Ayan na, may pressure defense na pinapakita ang San Vicente. Pero pinagpag lang ni Natividad and crosses the half-court line. The score is 70-79 in favor of Paracale with 7 minutes and 45 seconds remaining sa ating 4th and final quarter. Natividad, easy, partner. He is cooling Ofracio right now, partner. Grabing Natividad. It looks like pagka gusto niyang umiscore, talagang makakascore siya. Ayan na yung sinasabi ko kanina na dapat mas marami yung magiging touches ni Rahorda right now kasi is still struggling. And yun na, Igilos secures the possession and gives the ball to Dan Natividad. Yun na nga, dapat marami yung touches ni Leomar Rahorda right now kasi it's winning time, so talagang ibigay nyo sa mga big time players ang larong ito. What a spin, partner. But looks like the Horda will be called for a foul. Oo, they have to take the risk. And they have to get the confidence back for Leomar Nahorda. Kailangan nila si Leomar Nahorda right now. They're trailing by 11 points at 7 minutes and 4 seconds remaining. We're talking about the San Vicente team. Meron na sa Paracale ngayon ng bola. Ayan na si Igilos, corner jumper.
No good. Malinaw, skying high. Grabe yung lundag talaga nitong si Malinaw. Ayan na si Bargaez crossing the half-court line. Gives the ball to Ofracio. Ofracio gives the ball to Nahorda with 15 seconds remaining. Egilos. Nahorda is still struggling. And si Nabo is in a rush. Gives the ball to Jeff Biernes. Biernes, step back. Binigay kay Nabo. Jumper. No good. Oo, malakas yung tira. Pero he hit that one earlier. Ayan na si Ofracio using the glass. And scores for 2. 6 minutes, 27 seconds remaining. 70-81. So, siyam po ang kalamangan ng mga taga-Paracale. Bornales with the rebound. And natawagan ng foul si Jeff Biernes. Pero it's a good foul kasi nakita ko si Jerman Bargaez is trailing na sa ilalim. Buti kung naipasa, it's an easy 2 points. So it's a good foul on the part of Jeff Biernes. Tama. And on the part of Team Paracale. Still leading in this ball game. This is the 4th quarter po ng ating game 1 ng ating finale sa Cam Norte. The Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. I think Leo Marnahorda, if we will look at the scoreboards, I think nakaka-score lang siya ng isa sa free throw line pa. And wala siyang field goal. Wala akong natatandaan na buslo itong si Leo Marnahorda dahil talagang umi-epekto itong matinding depensa sa kanya nitong si Jaymo Egilos na sa ngayon pinapahingahan ni Coach Alex Nueva. Yes, partner. Nahorda is struggling right now. He has only 2 points, partner. 2 after points. that 33-point outing, partner. Kumbaga talagang very scouted and very... Naalala ko nung tinanong ko siya noon kung bakit ganun yung naging performance niya kumpara doon sa last outing nila sa elimination. Sabi niya, dahil kailangan kong mag-beast mode. But right now, hindi natin nakikita yung mode na yun sa kanya. Yes, kaya talagang kudos din sa mga defenders niya, especially dito sa Paracale side. He is guarded by the veteran also, si Jaymo Egilos. And from time to time, si Escocio, binabantayan rin siya. And tingnan, nakita ko, partner, na pinasok si Escocio right now, I guess, to give a body dito kay Malinaw kasi talagang pagdating sa rebound, talagang nananalasa itong sa Tornino Malinaw. Tama. Ofracio. What an inbound play, partner. Good play. Gandang set play na binigay ng kanilang coach na si Jeff Biernes. Crossing the half-court line. This is just a 7-point lead with 6 minutes exactly sa ating 4th quarter. Yun na nga, nabitawan ng bola. Ofracio is in a foot race and scores for 2. 2 consecutive shots from Ofracio. Badly needed shots for San Vicente. 76-81. It is just ilang points lang yan, partner. That's a 5-point lead. Yes. As coming from a high of 12 or 14 kanina, partner. This is just a 5-point lead. And I guess on the Paracale side, they have to focus and limit their turnovers kasi yung turnovers right now from Paracale side is killing them. Tama. It's a 6-0 run. And sa San Vicente side naman, talagang si Coach Momo ay a veteran coach. Kita mo, partner, after that timeout, walang sinasayang na timeout. Oo. Ay set play. Naka-ready na kaagad yung kanyang sasabihin. Mind you, partner, naubos ang oras. At least 3 seconds lang yung naubos on that sequence na binigay ni Coach Momo. And as we take a look sa pretty faces inside our venue, yes, na talagang beautiful and smiling faces. Beautiful and smiling faces na paborito ng aking mga kaibigan. Ang magagandang dilag na si Homer Conda, si Dennis Loria, and si Mamerto Rojas na laging nanonood ng magagandang dilag dito sa ating live. Magandang gabi sa inyo, mga padi. Pag nakakakita ng magandang dilag si Boss Mamerto, lumalabas yung 3 dimples niya. Yes, and si Natividad spins, gives the ball to Manaob for 3. Grabe, even Ismael Manaob is hitting threes dito po sa ating laban na ito. Ayan na si Escocio. Ofracio again with a short jumper. And yun na nga.
Nabigyan. Nabigyan ng konting lambing. Ni Leomar Nahorda. Itong si Escosio. At mukhang dumugo yung kanyang bibig. Pero alam naman natin to, this Escosio guy is a tough cookie. Talagang he is a veteran din pagdating dito sa Camarines Norte Leagues. Kaya talagang he is sanay there. Sa mga ganyan. Yes, he is there to defend those superstars. And for sure, yun ang binigay na role sa kanya ni Coach Alex Nueva. At yun, tinignan nila sa slow-mo. Iniinis kasi siya ni Escosio. Dumidigit yung bigote. Nainis masyado si Nahorda. Yes, pero it's a good sign, partner, ha? Kasi, yan mga partner, tingnan natin yung... Ayan mga partner. Ayun, partner. Diyos ko po. And, medyo nagising ng konti si Escosio after that sequence na binigay ni... Talagang gigisingin ka ng ganong contact. And, partner, kumain ka na. Hindi pa, partner. Di ba? Sino bang magugutom sa busog na tayo dito sa larong pinapakita ng Paracale at ng San Vicente. Kaya mamaya na yan, partner. Oo. And once again, may nanalo po ng isang Yamaha YTX motorcycle brand new dito mula sa audience. At bukas, sa susunod po sa Game 2, mayroon pa rin po. Kaya kung hindi kayo nagkaroon ng tsansa na manalo, punta kayo ng mas maaga next time and make sure na mayroon kayong coupon. Kasi pagpasok nyo dito sa venue, mayroong ibibigay na number o parang coupon. At yun ang magiging proof mo na ikaw ngayon, just in case matawag yung number mo. Para manalo ng mga papremyo dito sa ating finale sa Cam Norte. It's a sorry miss on the part of Igilo sa Iron partner. Every point counts right now. This is just a 6-point lead. And talaga magpe-pressure na dito ang San Vicente. We know that. Hindi basta-basta magpapatalo tong San Vicente. Pierres attacks, misses the shot. Bornales secures the rebound. But he almost made that one. Yes. And si Bornales gives the ball to Malinaw. Banging badins against Manaog. And muntik niya. Kilikili shot, partner. Kilikili shot sana yun. And again, beautiful faces watching inside our venue na gustong-gusto ng aking kaibigan again na si Mamerto Roas Jr. Labas na yung tatlong dimples nun. Homer Conda and Dennis Loria na nanonood ngayon sa ating live. Magandang gabi. Time out yung San Vicente. Score natin, mga kasurog, 84-78. 6 points po ang kalamangan nitong mga taga-Paracale. At 4 minutes and 41 seconds ang nalalabi po dito sa ating ball game. Again, ito po yung Game 1 ng ating finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Yes. Maraming salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta sa amin dito sa aming liga. And syempre, thank you kay ating butihing boss at napakabait na si Congressman Saldico and ako Bicol Party List, and syempre si Commissioner Lloyd Rivera. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tama. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mula pa noong elimination rounds natin hanggang sa semis nung nakaraang linggo. And right now, eto na. Magdidesisyon na kung sino ang pinaka magaling na kupunan dito po sa Camarines Norte sa ating first season ng Ako Bicol Cup. Yes, na si Bornales inbounding. Bornales looking for a teammate. Ofracio, short jumper. No good. Good boxing out on the part of Jeff Biernes.
Ayan na si Biernes, attacks. Bounce pass kay Nabo, but misses the shot. Ayan na si Bragais against si Gilos. Bragais attacks. And nakasumpit ng foul si Bragais. Beast mode talagang mamang ito. Kanina pa. Yes, partner. I like the swag, partner. Even if a 6'6 guy attacking a 6'6 guy, partner, is a no joke, partner. Akala ko yung nasa screen attacking na something. Ganun kaganda yung galaw, napakagat ng daliri. Nanonood sa ating venue. Napakagat na liri talaga yung mga... Alright. Braga is missing the first one. Pero hindi niya na pinayagan na hindi pumasok yung pangalawa. Yes, splits the free throws on the side of Jenmar Bragais. And the score is 79-84 in favor of Paracale. Ayan na. Oh, what a sorry miss on the part of Natividad. Ayan si Ofracio. Ayan na. What a shot with a sorry miss. Bornales secures the possession. Binigay kay Bragais, attacking the baseline. Bragais drops it up to Bornales. Top of the key tray. No good. Balinaw skying high. Bragais batting for the rebound. What a sequence, partner. Ayan na si Bornales with the floater. Grabe yung struggle doon ng mga taga San Vicente. Yan na si Biernes behind the back dribble. What a defense by Kuya Leo Nahorda. Tama. What a stop, partner. Tama yung ginagawa ni Nahorda. Hindi man siya makascore. Defensively, kailangan ipakita niya yung kanyang presence dito sa larong ito. Partner, what a stop. Kasi partner, after that crossover, kung naiwan si Leo Mar Nahorda doon, for sure, it's an easy two. Tama. But despite yung pagod at aggressiveness itong si Leo Nahorda, he opted to play a tough defense pagdating kay Jeff Biernes. He did that a couple of times kanina siguro nasa sa second quarter ginawa niya din yon na talagang clear na malulusot na siya, but he exerted extra effort to defend and napigilan ang fast break or transition play ng kalaban. Although he's still struggling talaga offensively para sa koponan ng San Vicente. What if partner kumana itong bigla itong si Leomar Nahorda dito sa mga last minutes ng ating laro. Talagang may paglalagyan dito ang Paracale. Yes, alam naman natin this veteran pro na si Leomar Nahorda is capable of scoring in a rush. Kaya talagang Paracale has to play a defense pagdating dito sa star ng San Vicente. And right now they have a chance to trim down the lead. Ayan na, Lakay attacks. This is the shot. Bragais for 3. No good. Jeff Biernes skying high. Nagagawan, merong foul. Hindi pa rin pwedeng kumampante dito ang mga taga-Paracale. This is still anybody's ball game. It's just a 5-point lead. 3 minutes and 13 seconds remaining. Anything can happen. And right now, kita mo, partner, kung gano'n naka-aggressive si Leomar Nahorda. He is attacking the paint. Ayan na si Nahorda. Gives the ball to Bragais with 9 seconds remaining. Bragais for 3. No good. Manaog secures the ball. Binigay kay Nabo. Biernes. Nabo, short jumper. Good. Money for Nabo. And again, balik tayo sa 7 points na kalamangan for Paracale. Ayan na si Malinaw against Manaog. Hands it up to Nahorda for 3. Wala talaga. No good. Jeff Biernes. Malambot ang tira, tamang-tama lang pero hindi pumapasok. Yan na si Biernes against Bornales. Wasting clock. And lobs it up to Manaog sa ilalim. Manaog with the fake. Biernes gives the ball to Nabo for 3. No good. Nakuha ni Bornales ang bola. Bornales is in a foot race.
Binigay kay Ofracio sa ilalim. Ofracio waits for his teammates. Gives the ball to Malinaw with 15 seconds remaining. And nabitawan ang bola. Itong si Jenmar Bragais. And it will go to the man in yellow. Two minutes. Yes, exactly 2 minutes sa ating fourth quarter. And now we are now in the twilight zone. It's winning time, partner. It is 79-86. Nakakalaman po ng 7 ang Paracale. And now Jeff Biernes looking at the clock. Makes his move. Pull-up jumper. Bam! If you don't like that, you don't like a Bicol Cup basketball. And that could be it for Paracale. This is a 10-point lead, partner. On the Paracale side, ayan na si Malinaw. He needs to rush. Malinaw. Gives the ball to Bragais sa ilalim. Bragais. Still can't hit the spot. Partner. What a 3-point bomb na binitawan. Itong si Jeff Biernes. Jeff Biernes, partner. Yan na yan. Because of fatigue, hindi na umaabot yung tira nito si Bragais. Missing his first free throw. Ganun pa rin. I guess this is just a 10-point lead, partner, with 1 minute and 11 seconds remaining. Stranger things happen dito sa ating liga, kaya pag-aabangan natin yan. Every leg talaga may nangyayaring comeback. So, I guess, pero sabi ni Jeff Biernes, and Jeff Biernes attacks. 4-3. No good. Malinaw skying high. Malinaw is in a rush. Malinaw attacks. And can't score. And I guess it is safe to say that this one will go to Paracale. The first win for the finals series. It is a 10-point lead. 32 seconds remaining. I think imposible na makakahabol pa itong kupunan ng San Vicente. And partner, yun na nga, sino ang mas naging handa sa laban na ito? It's obvious na talagang mas handa ang Paracale. They pinned down the guy who scored 33 points in their previous outing sa semis. Walang iba kundi si Leo Marnahorda. Yes, tama ka dyan. Pinascore lang nila ng 2 puntos sa larong ito. Kudos. And of course, we have to credit syempre yung scoring ni Jeff Biernes and Natividad. Pero partner, the unsung hero for this team is, I guess, si John Nabo, partner. Who started to ignite kanina pagdating sa depensa. Talagang binabantayan niya si Jenmar Bragais. And again, he scored as well. Kaya talagang kudos this young kid for bringing his A-game dito sa Game 1 ng ating Best of 3 Finals. Pumasok sa ulo ni Bragais itong si John Nabo, and that's a big factor na umapekto sa laro ni Jenmar Bragais dito sa larong ito. Ayan na si Iquilos. Gives the ball to Nabo. Jeff Biernes crossing the half-court line against 8 seconds remaining. Again si Gilos and si Biernes right now is limping, partner. Grabe kasi yung pagod, halos walang palitan. And partner, kudos din to this young kid na si Manaog, partner, for
standing his ground against the veteran Leomar Nahorda, partner. Even though nasasaktan na siya, pinipisikal na siya, but still, nandun pa rin yung presence of mind, yung game plan to defend this high-scoring forward na si Leomar Nahorda. He's worthy of that recognition, partner. Yes, tama ka Talagang malaki ang nagiging role nitong si Ismael Manaog dito sa koponan ng Paracale. Not only in this particular game, kahit doon sa semis, talagang malaki yung naiambag nitong malaking mamang ito for Paracale. Yes, tama ka dyan. I guess we'll still waiting for our final score. And yun na nga, maraming salamat pa rin talaga sa walang sawang pagsuporta sa aming liga. Pasalamatan natin yung matinding voice over natin kanina sa intro. Walang iba kundi si Mr. Earl James Romano. Grabe naman yung kung wala yun, hindi titindig yung mga balahibo natin. And yun na nga, partner. It's a wrap. It's in the books. Game 1. Right. 14 Paracale. Tama. Nasa libro na po ang Game 1 dito sa ating finale sa Camp Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series dito po sa probinsya ng Camarines Norte. It will go to Paracale. And hats off din sa brilliant offense na pinakita ng San Vicente. But partner, this is just the Game 1 and merong mga adjustments yan. Alam natin si Coach Momo hindi papayag yan na talaga hindi makabawi. He will find a way kung paano niya malalagpasan or mauutakan itong mga taga-Paracale sa susunod na laban. So talagang doblehin ang effort nitong San Vicente next time around sa Game 2 ng ating finals. And as of now, partner, yung question mo sa akin kanina sa ating pregame na kung ano yung magiging factor ng isang winning team dito sa Game 1, I think yun nga, yung preparation is key. And sa pag-coach naman, halos parehas itong teams na ito, San Vicente and Paracale being well coached. Pero as of now, it is Paracale who dominated the game. Sa una, merong siso battle tayong na-experience kanina at the first and second half. Pero pagdating talaga sa third, doon na umalagwa or nagparamdam ng power itong mga taga-Paracale. So again, kami po ito. Ang inyong abang likod, Kapa Morgan. Kasama si Wadi Jan Bachelier. Yes, maraming salamat. It's an honor again. Partner, nakadalawang na tayo. Championship game, partner, sa Kamsur. And now we're here at Camarines Norte. And it's always a privilege working again sa inyo, sa iyo, partner. And sa ating, syempre sa hardworking men and women ng IMBC headed by our director, si Christian Calleja, and the staff and crew. Maraming salamat sa inyo. Kung wala ang IMBC, wala tayong napakagandang presentation itong ating coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. IMBC stands for Infinity Media Broadcasting Company. Sila po ang nag-cover nito for Ako Bicol Party List. And syempre, pasalamatan ko din, partner, ang ating magiting at poging-poging mabait na writer na si Iris. Talagang Iris Muhar. Na masipag mag-print ng mga bagay-bagay. Yes, maraming salamat. And lumapit itong kaibigan ko si Russell. Parang feeling ko magpapabati. Batiin ko na rin ito, kaibigan ko. Si Russell Siyat. Na lumapit, nagpapakyut. Mga taga-Libon, pinapabati niya. Mga nanonood ngayon dyan sa Libon. Sa Libon. And ano ata dito, partner? Sikat yan sa Libon eh. Oo. Alam ko maraming mga fans yan doon sa Libon. And then, siyempre, maraming lumalapit pero baka mapagalitan tayo dahil stick na tayo sa as we take a look some highlights. Highlights ng ating laro. Yun na nga, starting the offense for Paracale is si Natividad. And yun na nga, after that sequence, 20 straight points, yun na nga yung total team effort na pinakita. And siyempre, nung pagpasok ng fourth quarter, Jeff Biernes is on a mission. And siyempre, si Nabo, who ignited the offense and the defense pagdating sa Paracale. And malaking factor si Nabo in defending the swag of Genmar Bragais. At
Talagang halos pumasok sa ulo nitong si Jenmar Bragais, itong si John Nabo. At nakita naman natin yung magandang gesture pa rin nila kahit nagkakagirian sa loob ng court. Meron ka pang makikita kahit pa paano magandang mga gestures. Anyway, we're just about to close this presentation ng Game 1 ng ating finale sa Camp Norte. We're just waiting for our Kasurog player of the game to be introduced to us by our courtside reporters. Siguro makasama natin yung dalawa, no? Isa lang. Isa lang ba? And again, for those who are watching, ako nga pala si Wadi Jan Bachiller at your service. Oo, at saka yung mga nanonood sa atin na malapit lang dito, sa susunod po, Game 2, which is going to be happening on Saturday. Saturday. Ayan, para magkaroon kayo ng chance na manalo mo ng mga papremyo. Kanina may nanalo po ng isang brand new YTX motorcycle, Yamaha brand. Pumarito po kayo sa venue at sa ganun magkaroon kayo ng coupon para maipresenta just in case matawag po ang inyong numero as a winner. Alright? Sa ating mga raffle draws during the halftime. Okay? And mga magagandang Ako Bicol Cup t-shirts. Namimigay din po tayo. And stickers and everything na pwede namin ibigay sa inyo para mas makonsuelo, mas masaya ang inyong panonood ng Ako Bicol Cup. And yun na nga, partner. Grabe, walang pasalamat natin dito sa mga pumunta sa ating venue. And honorable mention din natin si Saturnino Malinao on the side of San Vicente, starting the offense for San Vicente. But in the end, medyo kinapos niya dahil talagang yung adjustments ni Coach Alex Trueba pagdating dito kay Malinao talagang very evident na. So, kudos to Coach Alex Trueba. Pero still, kahit he's been heavily defended by the team Paracale, may score pa rin talaga itong si sabi nga natin, is one of the most steady guys in this particular game on the part of San Vicente. We're talking about Saturnino Malinao. And there you go. Ayan yung sabi ko sa iyo kanina na kahit nagkakairingan, binuhat pa rin ni John Nabo itong si Jenmar Bragais, and he paid for that. Iniscorean sila doon ng kanilang kalaban na Paracale. And patingin ko rin ulit, partner, kasi si Commissioner Lloyd Rivera nasa biyahe na raw, partner. And ingat mga bossing. Oo, ingat mga bossing. Lloyd Rivera and si Boss Ino. Magandang gabi po sa inyo, and sana nag-enjoy kayo. Ano man po ang pinagkakaabalahan nyo ngayon. And for sure, siguro sa second game natin, Game 2, ay makakasama na natin sila dito sa ating coverage. And in just a few minutes po, or maybe seconds, ay babato na natin ang bola kay sino bang kasama natin? Si Jessa May Navales with our Kasurog player of this Game 1 ng ating finale sa Camp Norte, the Ako Bicol Cup Championship Series. Again, kasama niyo po Kapa Morgan and Wadi Jan Bachiller. And let us take this opportunity now to again give thanks sa lahat-lahat po na nanonood at sumusuporta sa aming baliga. Again, brought to you by Ako Bicol Party List at of course, ang ating mahal na si Congressman Saldico, Coach Gil Bongalon, ang Ako Bicol Party List. Yes, maraming salamat po. So, once again, maraming thank you po sa panonood ng ating Game 1 ng ating finale sa Camp Norte. At right now, Wadi, mayroon ka pa bang message sa ating mga manonood? Ayun lang, thank you talaga sa nanonood sa ating, sa walang samang pagsuporta, and see you sa Game 2, and I guess kasama na ng ating courtside reporter, ng ating Kasurog best player of the ball game, Miss Jessa, take it away. Ayan, thank you Kapa Morgan and Coach John. So now with me as the Kasurog player of the game, jersey number 74, Jeff Bernes with 25 points, 6 rebounds, 6 assists,
and 3 steals. Ayan, congratulations again and again for being hailed as our Kasaraga player of the game. This will going to be your advantage for Game 2 in winning the first ever Ako Bicol Cup Camarines Norte. Personally, this is such a big achievement for you. You play a vital role to your team. So how does it feel right now for achieving your goal? Of course, we're very happy na nakuha namin tong Game 1, but we all know that yung San Vicente, they're coming back stronger. So we need to get ready for tomorrow. So mag-adjust din kami kung ano yung mga nangyari tong Game 1. So tomorrow magpre-prepare kami. For sure they will bounce back and they will get their revenge. So we just need to be ready. And we're just thankful that we can able to get the win for this Game 1. But we all know, nakita na natin na talagang na kaya nilang bumalik din. So we just need to take care of the ball sometimes because we turn the ball over in the crucial part of the game also, kaya nakabalik sila. So we need to be more better to yung pag-handle sa ball sa next game too, so at least we can secure the win siguro pag ganun. Yan, congratulations for winning this game. So ayan, may gusto atang i-follow up ang ating mga commentator. Okay, so Jeff, naririnig mo ako? Yes po. Yes po. Okay, so you've struggled sa mga first quarters ng laro. And ano yung nasa isip mo doon? Ano yung mentality mo pagka ganong nag-struggle ka offensively sa game? Lalo na dito sa napaka-importanting Game 1 ng ating Cam Norte, the finale, dito po sa Ako Bicol Cup. Yun nga, wala nga akong na-shoot na 3 points nung first half. And I know na naka-focus din yung depensa sa akin. But you know, kapag ka-shooter ka naman, just keep on shooting. Kagaya nun, nakaisa ako nung third quarter. So very thankful lang, nagkasunod-sunod. So nagkaroon kami ng momentum. Medyo nagkaroon kami ng advantage. And yun na, at least nagkaroon kami ng momentum nga na nadala namin until the end. So nakuha namin yung panalo. Okay, and kasama ko ata na si Wadi Jan Batcheler, may katanungan din sa'yo. Hi Jeff, congratulations. Jeff, I guess itong tanong na to, babagsak na ba ang mga balloons sa Cam on Saturday? Magandang tanong yan. Of course, yun naman yung goal namin kasi ang hirap pagka makakabalik tong San Vicente ng Game 2. So nasa kanila yung momentum. So kung talagang kailangan namin tapusin Game 2 na, talagang bibigay na namin yung best namin para hindi na mabigyan ng chance yung San Vicente and hindi nila makuha yung momentum coming from the Game 3. Yes. So sa tingin mo Jeff, itong panalo nyo ay magbo-boost ng inyong moral para Game 2 ay mas kumpiyansa kayo? Of course po, may factor, laking ng factor na nakuha namin yung Game 1. Pero of course, hindi kami pwedeng magkumpiyansa dahil nakita naman natin kayang-kayang bumalik ng San Vicente in any given time. So we just need to be well prepared lang for tomorrow. Okay. Yes, congratulations Jeff and Team Paracale. Thank you sir, thank you. Okay, so balik tayo kay Miss Jessamay. Ayan, maraming salamat din Kapa Morgan and Coach John. And once again, congratulations to Team Paracale and to our Kasarog player of the game, Jeff Vernes. So ayan mga Kasarog, don't forget to hit that like and share button for more basketball actions sa Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at Ako Bicol YouTube channel. So please do also follow our TikTok account at Ako Bicol Cup para sa mga kaabang-abang na game highlights. And pakaabangan nyo rin po ang Game 2 sa Saturday. And of course, our battle for third between Mercedes and Jose Panganiban. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, and Ako Bicol Commissioner Sir Lloyd Rivera, and of course, to our Technical Head Director, Christian Calleja, this is Jessamine Navales, your courtside reporter. Maraming salamat po sa patuloy na pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Good night, everyone!